Good morning, good morning. Yan, mukhang wala pa yung mga kasama ko, pero naisip ko kayong morning. Yun. Basta rin, sir, nawala ka. Okay, good morning. Okay, paklo ba niyata ako ng mga dito sa bodega ng studio natin? Magandang umaga sa mga taga-pandang consumerism. Yeah. Bong, batingin natin siguro ang ating mga BODs, siyempre. Yep, siyempre, number one natin, mga BODs natin, si Doc Ed, Sir John, at saka si Doc Connie, at saka ang mga magigiting nating VPs, Sir Arnel Limpin and Sir Georgian Gonzalez, at ang mga kasamahan natin, mga sa training team. Oo, mga magigiting din ang mga training team. Di na natin papangalanan, marami yan. Oo, isa-isahin natin, baka maubos yung oras natin sa show, pero abangan natin habang sila ay hindi pa natin nakikita sa na nagla-live dito. Okay? Saka batiin na rin natin, sir, ang buong empowered consumerism community sa buong mundo from Visayas, Mindanao, Luzon, at sa Asia, Europe, South Africa, iba-ibang continents. Yan, good morning sa inyong lahat. Kayo po ay nandito ngayon sa tawag dito sa Easy Talks. Pang ilang episode na ba tayo? Walang nakalagay, no? Siguro pang ano na tayo, pang 30th episode na to. Pero matagal na itong bong na inaabangan ng iba dahil we have a very special guest for the day. Ito ang Mr. Funny Man in our industry. Kaabang-abang to, kaabang-abang. Oo, magkikwento siya ng mga bagay na hindi pa niya na-share ever since sa buong industry natin. And at the same time, syempre, magbibigay siya ng kasiyahan sa atin. Alam mo naman itong ating guest eh. Kung ikaw ay ikaw ang pinaka-funny man sa management, no? Ikaw ang aming Mr. TikTok, ibang klaseng magpatawa ito. Ayun, sir, nakita na natin si Sir Mico Imson. Nag-greet na pa. Lumabas na, Sir Mico. Yan, masipag na training team natin. Lingid sa kaalaman ng iba, isa po siya sa utak ng Easy Talks natin. Ibig sabihin ay karamihan sa nagko-conceptualize ng ganito ay kasama doon si Sir Mico Imson. Yan. Salamat po sa initiative na ginagawa mo, no? Dahil marami tayong mga kasamaan sa company, family natin, na nagkaroon ng opportunity para makapag-share ng kanilang mga experiences and life stories sa ating industry. So, Bong, ikaw, kamusta ka na? Kamusta ba dyan sa lugar ninyo? Okay naman. Ngayon, nakadungaw nga ako sa bintana. Tinitingnan ko yung panahon, medyo makulimlim nga lang talaga. Makulimlim kahapon din, makulimlim, pero hindi talaga umuulan. Hanggang kulimlim lang siya. Okay na yon, makabawas ng init ng panahon. Kasi nagdaang linggo, nagdaang araw, sobrang init ng panahon. Kaya siguro sir, nakita ko nga yung mga post sa Facebook, nagugulat na lang ako sa bill ng kuryente nila. ang tataas ng mga bill. Yung mga aircon nila na hindi nila nagagamit ngayon, gamit na buong araw. Pati ref yata, nakabukas na sa sobrang init. Anyway, sir, ikaw naman, kumusta ka dyan? Anong kalagayan mo dyan, sir? Ganun pa rin, syempre, may mga restrictions pa rin dito sa condominium. Very strict, pero maganda naman dahil sumusunod naman ang lahat ng tao. Katabi lang naman natin ang office, kaya ako'y nakakawid-tawid dyan. And then just for the past couple of days, nakapag-repack kami ulit, no, para sa ating Alive Foundation. Oo nga, nakita ko ngayon sa mga posts. Ay malapit lang naman ako sa office. Ewan ko ba't hindi tayo nagkakataon na makapagkita sa office. Pag nandun na ako, ikaw ang wala. Hindi kaya busy ka sa mga TikTok mo? Medyo. Pati boses mo, tumakas na rin eh. Sino po yung mga kaduet mo ba? Brother eh, mukhang panibagong karir yan pa nagkataong nag-lift off tong quarantine natin. yun lamang ay, sir, ay alam mo ba ay lingid sa kaalaman ng iba, hindi naman ako mahilig dyan. Ibig sabihin, dati nga, diring-diri ako dyan eh. Honestly speaking, diring-diri ako. Kaya lang, mula nung nagka-quarantine tayo, so naisip ko, nasabi ko, why don't I try
para makapagbigay ng panandaliang kasiyahan sa mga computers natin. Isa na ako sa masayang masaya doon, brother. Pero ako nga natatawa habang ginagawa ko, eh, parang bakit ko ba nagagawa ito? Meron pang nag-private message sa akin, eh. Sir, ginagawa mo 'yan? Gawa ka na. Hindi, alam ko kasi sa mga trainings mo, masayahin ka na, marami kang jokes, no? Pero itong pinakita mo lately, kakaiba to, bro. Talaga, yung binigay mo lahat ng potential mo. Yung may mga sayaw. Kasi gusto ko yung nakakapagbigay ng saya ba sa iba. Kasi yung mga naminit ko o nakakausap ko sa ating Zoom, sir. Okay, marami dyan, lalo na mga OFWs natin na mga distributors. Parang alam mo yung malungkot, para silang nawawala ng pag-asa. Hindi ko always think positive lang. Okay? Itong bagay naman na ito, panandalian rin lang. So lahat ng bagay dito sa mundo, panandalian lang yan. Walang forever. Temporary, kaya huwag kayong malungkot. Kanina nga, nabanggit mo, sir, yung pinapakinggan kong kanta habang tayo ay naka-off-air. Sabi nga doon, why should I worry? Why should I fear? Kung si Jesus nasa puso mo, bakit ka mag-worry? Yun. Kaya yun ang gusto natin parating sa mga distributors natin na positive lang. This is very important right now, talagang to stay on a positive state of emotions, kasi alam na naman ng marami to na kapag tayo ay nasa negative state, ito binabanggit ko sa mga discussions ko, Bong, no, pag nagsusum ako, na kailangan talaga para ang immune system mo, ang function ng psych mo, emotions, thoughts and feelings at ng brain mo, para laging positive yan, ay kailangan talaga kontrolin mo yan, panglabanan mo. Find a way para maging masaya ka. No, sabi nga, laughter is the best medicine pa rin. Diba? So, ano yan? Baka mawala na ng trabaho si Doc Boots niyan, sir. Hindi naman. Maganda nga ito, nagko-complement yung mga topics namin kasi siya, more on the medicine part na siya. Sabi niya, ako naman, hanggat maaaring naiwasan na magkasakit, tutulong naman muna ako para hindi na siya magkaroon ng trabaho. So, kailangan keep fit na mga tao ngayon. Stay healthy. And it's a good news kasi before, mga tao, walang time mag-exercise. Isa sa mga naging benefit ng pandemic is ang tao naging aware ngayon, naging conscious sila about fitness and health. At kahit walang gym, natuto na sila mag-workout daw sa mga bahay-bahay na rin. So which is a good news, no? It's a miracle. Maganda yan. Changes. Speaking of Doc Butch din, sir, ito yung doctor natin na masayahin din. Ay, sobra. Kasi maraming gamot na eh. Oo, marami tayong kakilala na doktor na kaiba si Doc Boots sa iba, kasi si Doc Boots, masayahin na doktor. Yan, bukod sa magaling, masayahin. Hello Doc Boots, kung nasaan ka man, nakikinig ka man yan. Ang ganda nung show nila kahapon. Oo, marami natutunan. Anyway, sir, siguro batiin natin yung mga nagko-comment sa atin. Ang dami na nito. O kanina pa nung mga taga-US pa, itong si, sino ba itong taga-LA, you know? May bumati, taga-LA, dumaan eh, nakita ko eh. Nakalagay po ba dyan, sir, na US? Baka LA eh. Nakita ko, Los Angeles. Baka Ligaw, Alhay lang. Hindi, Los Angeles eh. Teka, nagulat nga ako doon, wow. Ito si Letlet Vinleo, no? Watching from LA, Los Angeles. Nakita ko na rin si sir. Nakita ko na rin si yung malaking katawan din, si Nestor Domdom. From Cabanat, Bulacan. Oo. Mr. Rip ng Bulacan 'yan. Ayun, iba-ibang dako ng mundo, may Riyadh. Ayun, dami. May Malaysia. Malaysia. Ayun si kapatid nating Aldrian Barcenas, mamaya si Ian, kahit hindi mo nakikita yan, ha, maririnig mo kagad yung tawa niya, kahit hindi mo maririnig mo. Alam mo naman yan, pag humagikik yan, di ba? Pag nagsalita na si Mike mamaya, makita mo. Si Ian pala, nasa Rizal ngayon, ano? Ayan, lahat ng mga leaders ngayon, Brother Pong, naka-tune in na. Excited na sila na ating magiging kaguluhang kwentuhan itong araw na to. From Rizal, watching from, may UK, London,
UK, London, merong Japan, Guinea, ni Kuwait, Malaysia. Oh. Yan, hindi ito tama, kaya Malaysia. Ayan. O, ayan. Nanonood yung mga taga UK, London, baka nanonood na rin si James Bond sa atin. Oo nga. Si Sir, o, kapitbahay mo, o, from Corinthian. O, tinan mo siya, no? Tawa na ng tawa kagad ngayon, no? Kita, o, hindi lumabas na. Hindi mo ba naririnig yung boses? Alam mo na eh, sa imagination. Naririnig mo, di ba? Expression pala yung mukha. Hinig mo na yung tawa niya. Ah, ito pa, sino pa? Ayan, batiin na rin natin sila Chinidu, Adrian Del Rosario. Adrian. Ayan, si Doc Bort, si Jason Lago. Ito yung pinag ko kanina, o, LA, o, Libon Albay. O, yan na lang. Meron yung sabi ko eh. O, amen. O, Jeju Island, no? May Batangas. Oo nga, no? May Jeju Island. Yes. Oh, yan. Ayan, dami from Kuwait, oh. From Saudi, Assalamu alaikum. Italy, buongiorno. Buongiorno ba ngayon o buonasera sa kanila ngayon? Oh, si Dennis Partosa, hello, Sir Bong, Sir Ariel, from Dumaguete. Mga kapatid natin sa... Oh, ito, sa Ian, si Ian talaga, ayan na naman, no? Si Ian, eh, no? Oh, yan ang Dokbocho. Dokbocho. Tawa. Yan, may Laguna, may Nueva Vizcaya. Ayan, dami, oh. Sa Pari. Yan ang sinasabi natin. Buong, ano, buong daigdig yan. Yan ngayon muna, ang tulo. Diba? Batiin ko rin, sir, yung mga tinitrain ko sa Kuwait. Kasi meron akong session dyan lagi sa mga distributor natin sa Kuwait, sa Qatar, sa Malaysia. Kanina nakita ko rin yung leader ng... grupo sa Italy, sa Europe, na lagi ka nagkakaroon din ako ng session sa kanila. Ayan, si Aim High, kung makikita nyo yan, nasa Italy yan, downline po yan ng Hawks. Yan, alam yan mo, po yung mga... Brother Bong, no? Pag sumasama sa Zoom session natin yung mga taga-Europe, no? Middle East, no? Hindi, akala mo yung mga ka-Zoom mo, nandito lang sa malapit lang, hindi mo alam. Nasa ibang continent na pala sila. Oh, tsaka ano, alam mo, sir, ito yung... ayun, Sir Adrian, oh, nakita ko na. Si Chinidu. Si Brother Perry, andiyan na rin. Oh, Sir Perry, namimiss ko na itong makatambal sa Talakayan, itong mga to. Ayan, isa, sir, sa nakita ko, no? Ewan ko sa iyo, sir, ha? Isa sa naging lesson o nakita kong positive dito sa krisis na nararanasan natin, nababanggit ko nga yan sa mga distributors natin pag meron kaming Zoom session. Sabi ko, ano nga eh, mas naging positive, mas nakaganda kasi hindi tulad nung dati, ang nakikita lang natin, yung mga pinupuntahan natin, mga binababaan nating lugar. Okay? Sometimes, di ba, biyahe tayo from Friday, Saturday, Sunday, uwi ng Monday, and then probably by Tuesday, nasa office tayo, may meeting or may talk tayo sa office. Not unlike right now, every day, kausap mo, and sometimes every sa isang araw, may 2-3 sessions ka pa, na yung hindi mo nakikita o nakakausap before, lalo na sa ibang bansa, ngayon, so sa akin parang mas positive pa nga to eh. Okay, mas naging positive. I agree with that. In fact, sabi ko nga nung kasama ko yung mga VPs nung isang araw, kikwentuhan kami, kamustahan, syempre. Sabi ko, alam mo, nakakatuwa dahil before, nung nagbabiyahe kami sa out of towns, no, eh syempre, bibira mo makita itong mga to, siguro, swerte ka na mga 4 times a year or 3 times a year yung mga provinces. And now we are get the chance of bonding with them, you know, almost every couple of weeks. At ang dami yung attendance natin pag kinumpare mo sa mga travels natin before. Tingin ko, Brother Bong, mukhang nag-triple yata, nag-quadruple yata. Ang dami. Oh. Ang dami nag-aata. Oh. Imagine, sir, sa mga ikot natin before, Friday to sa Sunday lang. Tapos sometimes may mga lugar tayong binababaan eh. Ito napansin ko eh, may mga lugar na binababaan natin pag nandun tayong attendees 20. Pero nung nasa Zoom, umaabot ng 40. Sabi ko, mas kasi hindi na kailangan pumunta sa training area o sa BCO. Nasa bahay ka na lang, meron kang internet, meron kang cellphone o laptop. Isipin mo, nakakasama na natin sa training. So mas malumawak tuloy yung narating ng training natin. Not unlike before, na wala pang crisis. So, yun yung positive side na nakita ko sa crisis na to. Isa na nga lang ang challenge ngayon eh.
yung mag-lift off na sana yung mga lockdown para makapasok na yung mga products sa BCOs. Oo, but yun yung nakakadalit. Yung keeping, yung the fire itself na, you know, kasi talagang sinisilaban sila ngayon ng mga uplines nila, tayo, mga training team, no? And it's really nice, no, na mas dumami yung activities nila ngayon. Spirits high, that's the good thing. That's the great news. At matinding tumawa mga tao ngayon dahil nga ang dami mga comedy relief ngayon sa Facebook, no, nagkakasayahan. Kasi nagiging formal na yung discussion, eh. Diba, pag nag-Q&A na tayo, andyan na, diba? Sabi ko na sana, huwag lang kayo magsasawa na nakikita nyo kami lagi, ha? Kasi lagi na silang kasama, no? Tama, and, yeah, tama. Blessing, really a blessing. Pero sa dami ng, ano, sa dami ng grupo, marami akong, ayan, salamat kay, ayan, si Sir James Aquino, ang magiting nating tagaturo pag meron tayong event ng sayaw. Isa siya. Oo, yan ako natutong tumayaw, eh, kay Sir James Aquino, eh. Kaya nga sabi ko, kung sana, araw-araw tayong nagpa-practice ngayon, mas maganda. Kasi parang kailangan mga bewang natin yan. Lahat ng bewang magliliitan, di ba? Oo. Sir, pag ganyan, eh, parang gusto ko munang pumasok sa ano, eh, pressure cooker, eh. Oo, kasi matigas talaga yung katawan ko, sir. Hindi, eh, alam mo naman, hindi ako mula nung bata, hindi naman ako pala sayaw, pero palakanta, yun. Hindi ako naniniwala sa inyan. Nakita ko yung mga videos mo, lumabas ang potential mo, bro, eh. Hindi ko akala na meron ka pala mga itinatagong mga moves dyan. Oh, itatago ko na lang, sir. Itatago ko na lang. Iniisip ko kung siguro kung wala yung empowered consumerism, kundi lang siguro nagtayo ng company si brother mo, no? At yung mga co-founder. Sabi ko, mukhang to si kapatid na pong, mukhang nasa showbiz to dapat, eh. Dapat ito, naging mati ni idol mo na to nung bata, eh. Tapos naging comedian. Actually, sir, ano, eh, muntik na. 3 times may nag-anok sa akin. Totoo yun. Totoo naman yan. Bago... Nung sir, nung Forever Living Days, kami nila, sir, dyan, napunta kami sa party sa Paranaque, nag-ano kami doon, nag-seminar kami. Meron kaming sa isang restaurant na mga director, mga cameraman, kumakain doon sa pinasok naming restaurant. Naalok kami kasi singkit daw mata namin. Naalok kami na gumawa ng parang Korean parang movie. Korean noon yan, matagal na yan. Yung ba yung kasikatan ng mga F4 ba yun? Hindi pa yata. First na alok sa akin, sir. First na alok nung That's Entertainment Days. Kasabay ko dapat sila Beth Tamayo. Yan, naalok na ako. Alam ng sister ko yan. Oo. Pero talagang ayaw ko, hindi. Kasi kung ang nag-artista ako, hindi tayo magkakilala ngayon. Oo. At saka kapag tulungan mo, brother, may mga mapapasaya ka. Pero iba klaseng saya yun, di ba? Iba yung saya na binibigay mo ngayon. Kasi, pero diba, hindi talaga ako para doon, sir. Para dito talaga ako. Yan. Tama yun. Pero sir, abangan nila. Meron akong ginawang pelikula. Actually with Patricia Javier. Napanood na yan ni Sir Jan. Napanood na nila, Sir Jan. Inaantay na lang yung ipapalabas. Ang producer namin dyan, BCO Novaliches. Okay. Brother, nagtatawa na yung mga tao dito. Totoo yan, ha. Hindi biro yun, ha. May pelikula. Pwede nyong itanong po sa BCO Novaliches. Naka-ready po yan. Hindi pa lang kami nakakapag-usap kung kailan. Kaso ngayon, medyo mahirap ipalabas yan. Ayan na si Sir Jason Lino. Nakita ko na. Si Sir Jason. Yung technical specialist natin. Thank you, man. Thank you, brother. Speaking of tawanan, siguro ready na tayong papasukin yung guest natin ngayon. Magulo to, brother. Alam mo, kung ikaw ang Mr. Funnyman ng tropa natin, eh, mas matindi to, bro. Pag pumasok ito, at talaga namang lahat ng videos nito sa YouTube, eh talaga naman sasakit talaga ang tiyan mo. So ito yung tao na mag-aalis talaga ng problema mo for the meantime, eh, no? Yun nga so, lang, ito. Sabi niya, sir, ako, nakikilala ako ng mga tao as yung funny man. Pero hindi nila alam, in my past, ako talaga sa sinahan namin. Doon natin ngayon ipapasok, bakit ito yung title, The Untold Story of Mike Macrohon? Kasi karamihan,
karamihan sa mga nakakaalaw o nakakakilala sa kanya, ito si Mike Macrohon na pala joke, oo, tapos ito yung mga yung bang galing siya sa ganto, naging ganto, parang ganon. Pero ngayon sa talakayan natin, mas marami silang malalaman. Maraming re-reveal ito, marami. Kumbaga, ano sir, sino ba si Mike Macrohon sa likod ng camera? Yun yung magandang pag-usapan. Oh. Kasi maraming hindi nakakaalam sa maraming kwento ni Mike Macrohon. Okay? So, ready na po siguro tayo. Oh, okay, do the honor, sir. Ikaw na po ang mag, ano? Binasa ko lang to. Nandiyan na ba? Okay, ito na mag-intro. Ready na yan. Sige, sabihin na natin. Oh, mga kaibigan, we are proud to introduce to you one of the most successful global ambassadors in empowered consumerism, ang taong na naging instrumento rin sa pagbabago ng buhay ng maraming tao sa Africa at nagpasaya sa puso ng mga kababayan Pilipino. Guys, without further ado, please welcome Global Ambassador Mr. Mike Macrohon. Ayan na, mga aplos, naririnig ko na, Bong. Ayan na, mga aplos. Mike! Yes! Good morning! Ayan, ayan na! Puso muna tayo, puso! Puso muna kay Mike Macrohon! Puso muna, Mike! Yes. Puso muna, Mike! Yes. Ayan! Mike! Kayong mga naka-lockdown dyan, ha? Ang ganda ng background mo, Mike, ha? Ano ba yan? Mga sinulid ba yan? Mga... Hindi, sir! Mga resibo, ha? Ano ba yan? Hindi, parang lalagyan ng ano yan? Lalagyan ng bawang yata. Hindi, ano to, mga sapatos lang, mga sapatos. Wow! Ibig sabihin, Mike? Mike, sapatos na hat yan? Oh, ano, sapatos to, ano lang to, ito ay, ilang ba to? 120 lang yun nandito sa bahay na to eh. Lang. Sir Mike, lang, 120 lang, ibig sabihin, oh, meron marami pa. Ayan. Ay, sir, ano lang to, oh. Intro lang to, kasi sa kabilang bahay ko, doblehin mo to. Ang tanong, Sir Mike, matataas na uri ba yan o baka mababang uri na sapatos ay, lang yan? Oh, ano ba mga brands niyan? Mga Nike ba yan? Adidas ba? Siyempre, tayo ay tumatakbo, diba? Ito, halimbawa tulad nito. Ito ay pang sprint lang. Yan ay Brooks. Anong Brooks. Para saan yan? Pang sprinting, pang interval. Pang sprint. Ito naman, halimbawa, tulad nito. So, pag ito, alam mo ang logong ito, ibig sabihin, mataas na uri ka. Alam ko yan, Mike. Alam ko ang sasak niyan. Alam ko yan. Newton. Newton. Yeah. Napaka-gaan po nito. Eh, ito kasi ang ginagamit ko, halimbawa, naglo-long distance na, pag 30 kilometers in abab. Mike, alam mo, yan ang inaabangan ngayon ng mga viewers natin. Kasi ang alam lang nila, ikaw ay si Mr. Fannyman and isa sa mga top global ambassadors. Hindi nila alam na ikaw ay nating competitive athlete. At minsan, from time to time, nagko-compete ka pa rin. At nabanggit mo sa akin na ikaw ang dating mate ni Idol nung ikaw ay nagsiswimming pa, nung kabataan mo. Ay, sir! Tama ba yun? Sa swimming. Parang sabi si Derek Rapp, di ba? Noong college po ako, na ano, nung talagang sa swimming pool, gold medalist po ako lagi. Ang dami kong gold na nakuha sa swimming. Na, kung makikita nyo lang ako noon, kasi wala lang FB noon, sayang. May ano po yan, may six packs ako dito. Tapos talagang paghubad mong ganyan, lahat ng tao talaga nag-iiritan. Talagang, wow, feeling ko talagang pogi ko. Siyempre, di ba? Talagang palakpakan yung mga kababaihan. Talagang, wow! Kulang Mike, na lang sambahin ka eh. Wala ka ba souvenir, picture, para makita namin ni Brother Bong? Wala akong ano eh. Wala akong nahalungkat na picture ng ano, ng swimming. Grabe kasi nga, ano noon eh. Alam mo naman noong unang panahon. Pero, siguro yun ang nagdala sa akin sa stamina ko. Pero Mike, na yung bang mga sapatos na yan, nagamit mo na lahat o meron pa dyan hindi nagagamit? Sir Bong, kasi ako may program po kasi ang ano ang sapatos. Hanggang 400 kilometers mo lang pwede siyang gamitin. Ay, ganun? Effectiveness. Para sa safety. Oo, yung cautioning niya hanggang 400 kilometers lang. Kasi sasakit ang tuhod mo kapag ano na, kapag higit na. Kaya ito po ay may level-level. Halimbawa, meron mga, ito.
tinatakbo ko lang ito kapag meron siya naka-assign. Ito, tinatakbo ko lang kapag tatakbo ako ng 18 kilometers. So, ah, okay. So, ibig sabihin, Mike, ano, pang hanggang 18 kilometers lang yan? Hindi. Pagtatakbo ako ng 18 kilometers sa schedules, automatic yun ang gamit ko sa sapatos. Ah, okay. Kapag 15 kilometers, ito yung gamit ko pag 15 kilometers. Kaya alam ko kung kailan siya mag 400 kasi may record po ako lahat dito. Brother Bong, ibig sabihin niya, Brother Bong, yung kasi nung mga bata tayo, sanay tayo na nagpapalit lang tayo ng sapatos, ng rubber shoes, pagbutas na, tama ba? Yung pag nararamdaman mo, tsaka lang tayo bibili ng rubber shoes, diba? May natutunan. Mike, familiar sa akin yung nakita ko, yung pinakita mong isa, ano ba yung 18 kilometers dyan? Yung pang 18? Yung sinabi 18, mo, pag 18 na? Ito yun. Yung pang 18 kilometers? Hindi, ito yun. Ito. Yan. Ito. Yan, familiar sa akin, yan. Sir Mike. Oo, yung yan, ano familiar. Yan? Oo, yan, kasi may... Diba, ganyan, oh. Oo, may nakita ako, Sir Mike, na ganyan yung suot nung ano, yung nangulimbat ng alahas sa palengke. Ganyan yung suot. Oo. Kaya pala ganyan yung suot niya. Oo, pag 18 kilometers. Hindi mahabol doon. Hindi mahabol yun. Hindi mahabol. Oo, hindi mahabol yun. Ano po, galing, no? Scientific itong akala mo yung pagtakbo ay basta ka lang tatakbo. Hindi, ang daming learnings nating makukuha sa pagtakbo, sa totoo lang. Kasi pag mali yung approach mo, wala kang knowledge, wala kang wisdom sa pagtakbo, hindi ka na-orient, sigurado po, puro ka injury. So I think ganun din sa negosyo natin, kapag hindi ka nagpapa-orient, lack of knowledge ka, may injure ka dito eh. O tsaka tama 'yun. Hindi pwede yung ano, kumbaga Sir Mike, hindi pwede yung hataw lang ng hataw na wala kang knowledge paano humataw. Tama ba no, Sir Mike? Oh. Exactly. Yung para kang ano, para kang nagpapataba at gusto mong pumayat pero hindi mo magawa. Mali yung program na ginagawa mo. Mali yung program. Akala mo tama pero mali. Madami pong inaano ang sports. So ibig sabihin, Sir Mike, kung sabi mo nga lang yan, mas marami yan doon sa sinasabi mong ano, 'di ba, meron bukod diyan sa bahay mo sa Dasmariñas. Actually po, itong bahay dito kasi ako na lockdown sa Midlands Cavite sa Dasmariñas City. So ngayon na nangyari, ang quarantine ko ay galing dito. Kaya from time to time, buwabiyahe lang ako doon sa kabilang bahay sa Upland. Itong bahay na to, sa totoo lang, ano, hindi ito alam ng marami. Noong kinasal na po kasi ako, medyo mahina ang signal doon sa Upland. Kaya nangyari, bumili po ako nito. Actually, ito inigalo po lang sa misis ko. Saan, Sir Mike, yung Upland? Saan yung Upland? Sa ano yan? Sa Indang. Sa Indang, okay. Kasi ang Cavite, di ba? May Upland Cavite, yung Tagaytay, Upland din. May Midlands, may Lowlands. Yung Bacoor, yung Lowlands. Oo, kasi laging bumabaha. Kaya Lowland doon sa Bacoor. So, ibig mo sabihin, Mike, na stranded ka lang dyan sa bahay mong yan. Hindi ka talaga dapat dyan. Oo. Dito na ako umano. Sabi ko, okay na, Mats. Kasi malapit po sa SM. Ano lang, from SM, 3.5 kilometers. Actually, minsan... Pinaglalaro-laro ang kulang mula rito hanggang SM, balikan. So, 7 kilometers lang. Ganyan ang mga practice ko. Pag nagwa-workout ka, exercise mo na yun. Sir Ariel, galing. Tignan mo. Tignan mo si Mike. Merong bahay sa Upland, meron sa Midland, baka meron din yan sa Lowland. May Lowland. Bahay ka ba sa Lowland? Lowland yan, Manila. Sa mga Manila na, sa Akondo-Kondo na yun. Tayo naman yun sa Akondo natin, puro investment. Investment lang. Kaya mga alam mo naman ngayon, usong-uso ang mga Chinese na umupahan sila 50,000 per month. Magandang hanap buhay na rin yun. Nice. Magandang ikwento mo mamaya yan kasi minsan napapagkwentuhan ng mga tao yung mga financial management, no? Paano nila hahawakan yung mga resources nila pag successful na sila. Kasi alam naman natin yan, di ba? Maraming nag-okay yung buhay pero may mga iba na nami-mismanage yung finances nila. Kaya maganda mamaya makapag-advise ka. Alam ko marami kay kikwento, no? Pero kasi yan yung ano eh,
yan yung moment na isang networker o nagninegosyo, nakikita ka na malaki sa simula, pero ang tanong, paano mo i-sustain? So kailangan talaga ikaw ay financially literate. Pero siguro, bago natin pag-usapan yun, Sir Ariel, yung tungkol doon, kamustahin naman natin si Sir Mike. Ano ba yung mga kinabibisihan niya o ginagawa niya habang sa panahon tayo ng krisis? Kasi marami hindi alam kung ano bang ginagawa ni Mike Macrohon sa panahon ng krisis. Yan. Yan ang gusto nating malaman. Yan. Una, sir, siyempre, araw-araw halos meron tayong Zoom. Kasi siyempre, kailangan nating paglingkuran. Kahit yung mga cross lines ko, grabe, talagang lahat sila, marami sa nalag, PPM, schedule lang na ano, Zoom. Kasi siyempre, kailangan mag-adjust. Sa totoo lang, malaki din yung adjustment ko kasi siyempre sanay tayo na nasa stage, harap-harapan yung kausap. Tapos, oo, hindi ba na mission, Mike? Hindi ba na mission yung comedy, ano mo? Mga siyempre, ang dahil mong kwento, di ba? Paano ka nag-adjust doon? Ano, siyempre, kailangan pag ikaw ay nasa empowered consumerism, dapat ready ka for change. Sabi nga, adapting to change. Kasi pag hindi ka nag-adapt sa change, mahihirapan ka pa, mahihirapan ka talaga. Yun, so kailangan mag-move on. Right. Tanggapin mo na sa utak mo na talagang ito 'yun, kailangan mo ipagbabago. Right, so, right. Ako ang ginagawa ko pa during lockdown, syempre nagco-CrossFit exercise ako. And minsan nga si Sir Ariel, tinatanong ko pa ya, sir, ano bang mga ano, mga style ng pag-exercise? Tinuturuan ako sa ilalim ng mesa daw kasi may barasan din ako dito. Tapos, okay. Mahina kasi yung ano ko, yung upper ko, pero ang lakas ng lower ko. Kasi so Mike, nag-under the table ka na rin ngayon pala. Nag-under the table na workout ka na rin. Nag-under the table, sir. Ano? That's nice. That's kaya, nice. Kaya tingnan mo, medyo may muscle-muscle you... ng konti. Ano? Wow. Eh, kasi panay-panay hita yung sa'yo, di ba? Tondang hita mo, pero sabi mo nga, napabaya mo yung upper body mo. Yeah. Yeah. Pero ang tanong, yung first 2 weeks nung nangyari yung lockdown and quarantine, siyempre, marami nabigla, di ba? Hindi tayo sanay. So, paano mo pinapag-adapt yung mga leaders mo all over, no? Talagang inistrangan ko na sila na wag na manood ng mga balita kasi alam naman natin na may COVID, ganyan, malalaso na isip nyo, mag-focus ka na lang, paano mo susolusyonan ang pera na dapat na darating sa'yo na hindi dumating ngayon, so paano? So talaga, ang direct selling po, actually lumakas simula na nagkaroon ng COVID. Sabi ko kasi may paraan ng lahat, may paraan. Kaya ang ginawa po ng mga downlines, mga instruction po sa kanila, kung meron kang kilalang frontliner na mga nasa hospital, na nakakalampas sa mga checkpoint, gumawa ka ng paraan na makarating pa rin sa bayan-bayan yung mga products. At magagaling yung mga downlines, lalo na dito sa Cavite, nakakatuwa po. Nag-shake sila lahat, ano? Naging creative, no? Naging creative po. Yung dating hindi nag-online, ngayon nagulat ka, potential pala. May ano, ang ganda po na nangyari. Kasi natuto sa technology bigla, yung mga nag-offline mo. Oo, kasi nung una, nangangapa sa Zoom. Hindi nga makapasok sa Zoom, sir, eh. Talagang, pero ngayon... Hirap kami, nilabong, eh. Ngayon, expert na po. Ay, grabe. Pag sinabi mong Zoom tayo, nandiyan na yung lahat. Ang bibilis nila. Dati ang hirap imbitahan at laging late. Siyempre, traffic dito sa Cavite. Ngayon, wala nang ganun. Kaya parang ano rin yan eh. Parang walang pagkakaiba yan sa pag ikaw ay first time mong pumasok sa gantong industriya. Sa una, mahihirapan ka, mangangapa ka. Pero okay lang yon kasi lahat naman ng umpisa, mahirap. Pero lahat na pag-aaralan. Yan, katulad niyan, sa Zoom, ako hindi ko rin alam dati. Pero nung napag-aralan, o isipin mo, daily talagang may session ako with other groups. Mm-hmm. Kaya tama yung sabi mo, Sir Mike, no? Yung karamihan ng grupo ngayon, lalo sa grupo nyo, naka-adapt na sa online, na dati offliner talaga, pero ngayon nakapag-online na rin. Para bang malakas ba yung boses ko? Malakas ang boses ko? Pag lumalayo ka, medyo, oo rinig, pero pag lumalayo ka, medyo umihina. Siguro pag lumalayo ka sa mic. Sige, ganito na, lapit na lang tayo. Yan. Pero kung Mike naman ang pangalan mo, so kung Mike na ang pangalan mo, parang Mike na naman. Bukod Mike. Ano, alam mo, itong si Mike, siguro nung kahitikan, ano, nung bagong pasok nung quarantine, ano, nung lockdown,
Siguro, Mike, talaga you are really spending a lot of time na patawanin yung mga downlines mo. Tama ba? Hindi ka siguro naubos ng kwento. Oo, lahat sila. Kasi ano, siyempre boring na ang lahat. Kailangan may merong mag-i-stand out. O sino ano? Kailangan comedy relief. Oo. Ay, nandoon tayo. Tayo naman, di man tayo nalulungkot. Wala kasing puwang sa akin yung lungkot. Minsan lang tayo mabuhay. Bakit ba entertain mo pa yung lungkot? Masaya na lang. Please lang. Alam mo, sa... Alam nyo, sa mga sessions nga, minsan napapagkwentuhan namin, Brother Bong, sabi ko, nung parang kasi natin noon, no, ever since, sabi ko, ang nag-sustain lang talaga sa atin sa industry, kaya tayo nagtaga lahat, siguro yung sense of humor. Kasi kung makikita nila 80 to 90% ng mga leaders, lalo na ngayon, yung mga Hall of Famer, mga top 20, lahat masayahin, di ba? Lahat, ang daming jokes. Tinan mo ikaw, Mike, di ba? Mas nakilala ka ng tao magpapasaya sa industry. Ay, mula toothpick, hanggang sa pinakamalaking tahoy, meron po tayong kwento, sir. Kaya lang, hindi ko naman pwedeng ikwento dito kasi alam mo naman, ewan ko ba, ang dami-dami ko natutunan ng kwento na puro kabaluhuraan. Hindi sabi ko. Hindi pwede. Masesensor tayo, brother, dito. Hindi pwede, Bye. Hindi pwede. Kaya pag personal, kaya kayo mga nakikinig ngayon, pag ako kasama nyo, magpakwento na kayo nagpakwento. Alam mo, meron ako naalala sa ano, sa Bulacan. Sa Giginto, kami ni Pare Bong magkasama. Talaga sumakit ang panga ng mga ano, ng mga tao. Batuhan tayo noon. Parang tigil talaga, sir. Grabe. Batuhan lahat kami, sir. Ng tao na pag-usapan doon. Kasi, sir, batuhan kami. Pag bumanat siya, susundan ko yung kwento niya, dudugtungan ko. Talagang yung kwento namin magkarugtong. Hindi naman kami nag-usap, pero nagkakarugtong. Alam mo na yun. Alam nyo ba kung saan ko nakuha ang mga kwentong ganyan? Oo, oh, saan ba nagagaling yan? Saan? Sa patay, sir, sa patay. Kasi saan? Sa mga lamayan? Sa mga lamayan, opo. Yun. Pero, lamayan, ang tanong ko, Mike, itong mga lamayan na to, ito ba mga namamatay na to ay related sa sa'yo, kaibigan mo ba? O dumadaan ka lang? Hindi, sir, kasi dati, baka ano yan? Teenager. Hindi. Ganito. Mike, baka ito, namatay. Marami din nakalam dito. Mike, baka during my college time, sir, ito. Sige. Paano ba ako naging joker? Paano naging joker? Hindi naman kasi ako joker talaga eh. Siyempre, may nakaraan. Kasi nung ako po ay college, sa umaga ako ay pumapasok. Pero pagdating sa hapon, sa gabi, lagi po akong kasama ng mga pari. Ako ay anong tawag dito? Ako yung tumutugtog ng piano sa simbahan. Teka. Mike, pupunta sa prayer meeting. Putol kita dyan ng saglit, ha? Kasi minabanggit ko sa amin ni Brother Bong, eh. Nagulat ako doon, na-shock ako. Totoo bang pumasok ka sa seminaryo at gusto mo magpari dati? Sir, religious life ang napasukan ko, hindi biro. Talagang practice religious life. Benedictine po yun. Benedictine spirit, going to semi-contemplative. So, para kang monks. So, kaya ako po ay may formation. May formation po ako ng... Siyempre, dito sa empowering consumerism, pag nasa states ako, hindi naman pwedeng ako ay mag-discuss ng Biblia doon. Sir, alam ko na mag-recollection ako sa mga tao. So, binabagay po yung speech. And impact, sir, hanggang ngayon, nagbibigay pa rin ako ng mga recollections. Kasi yun yung dating naging nung wala pa ako sa network marketing sa mga schools, sa mga high school colleges, mga professors, kasama po ako sa sa mga nagbibigay ng mga recollections sa mga tao, sa mga company. Ayan. Wow. Yun yung i-interdimension na natin to, ha? Yung kwento mo yan, yung foundation mo from your formation, yung spiritual formation mo sa buhay mo hanggang sa nakarating ka sa networking industry. Kwento mo sa kanila ngayon. Kasi ang alam lang nila, galing ka lang sa Walmart. Eh. Pero sir, naputol yung kwento niya eh. Naputol yung kwento niya, bakit siya atawag dito naging komedyante o marunong magpatawa. Okay? Papatapusin muna tayo sa ganun. Oo. Naputol siya doon eh. May kwento ako dyan. Yan. Kasi noon, siyempre may mga mentor ka, di ba? May mga mentor ka eh. Yan. Ang kasi ako po, pero Mike, yes. Pero yung mga, di ba sabi mo nakuha mo yan na karamihan sa lamay. Baka yung mga patay doon namatay sa kakatawa sa iyo. Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Siyempre,
Di ba kasama ka lagi sa mga lamayan, nagpe-prayer meeting, nagbe-bless kayo, di ba? Upo ka doon. Ah, ito yung ako naman, hindi ko naman kamag-anak ko mga yun. Pero nakikinig ko, kasi ako matalas yung tenga ko. Kapag may nagkikwento, nakikinig po ako. Hindi kasi ako yung ano, hindi ako yung ano, kin-observer po ako, yung tenga ko talagang maliwanag na nakikinig. Kasi so talaga, observe ka lagi, like ka nag-observe. Oh, so hanggang lumipas ng time, tapos ang nung college pa naman ako, sir, ano ako ng teatro? Oh, lagi ako kasama sa teatro kasi stage actor po ako. Wow! Kaya, talaga? Oo. Kaya naman pala, brother po. Kaya pala. Kapag tayo ko sa stage, alam ko na sasabihin. Alam na. Oo, kasi siyempre napag-aralan namin yan. Lahat yung buhay ni Rizal, ako, na ano na po namin yan, yung The Passion of Christ, The Life of Rizal, The Chrysostomo, lahat ano naging role mo naman nung sinama ka sa casting ng stage play na may Rizal? Sino ka doon? Prile ka ba doon? Hindi. Ako yung Damaso. Ako yung parang ano nga ba? Hindi ako sumasayaw doon. Ah, baka ikaw si Sisa. Si Sisa. Para nakalimutan ko. O si Basilio, brother, si Basilio 'yan, Basilio. Meron akong iniibig na isang babae noon na yun ang stage play ko na the di umano si Padre Damaso ay nalilink doon. Parang gapasaga. Ang tagal na kasi. Crispin ko, brother Bong. Crispin. Alam mo, hindi naman po nangyari na ako'y maging komedyante, magaling magsalita sa isang iglap. Ang haba ko ng pinag-aralan nito, ang haba. Tapos dahil nung ako'y nasa kumbento, lagi po akong ano, yung The Passion of Christ, yan. Yung ako yung punong saserdote, yung mga ganyan. Kailangan kabisado yung mga script. Yan, mga ganun. Ano ka doon? Ikaw ba yung hudyo na dumalatigo o ikaw ang pinako? Aling-aling ka doon? Yes, ako yung hudyo na yung mga priest na mga matatalino. So kailangan magkabisa ka ng mga scriptures at kailangan kilala mo si Pontius Pilate, si Jesus Christ, si Mama Mary, lahat yung dapat kilala mo yung cast ng Biblia. Kaya pagdating mo sa Biblia, magugulat nga yung iba, hindi ba kapaniwala eh. Ha? Kasi siyempre, mga kwento natin, parang kabalabalahuara naman talaga yung iba eh. Pero hindi nila alam, kung gusto nyo magkwento ako ng religious story, ay kaya naman po natin. Kaya lang, baka naman maboring kayo. Kaya naman pala, Mike, kaya ni Brother Bong ay naging magkumpare. Ay pareho kayo eh. Extremes kayo. Pag hindi mga big ang nasa Facebook nyo, panay naman katatawanan. Pareho kayo eh. Napansin ko. Tama ba? Pa si Sir. Kasi ganito, Sir. Actually, si Baron Bong, as ay ano, mas makapal talaga ang mukha kaysa sa akin. Hindi ko kaya yung ginagawa niya. yung magbakla-bakla. Ayan na, ayan na. Nandidiri ako. Pero hanga ako kay Parin Bong. Nakukuha niya eh. Ang galing mo, Brad. Ginagaganyan ka. Di ba di language ano? Pag tumiktok ano? Ibang hindi kaya ng power ko mag-tiktok. Siguro ibang aspeto ako talaga. Hindi. Kasi ganto, sir. Ganto, ano, Mike, no? Sometimes maraming tao kasi ano yung kung ano yung nakikita sa atin, doon tayo hinuhusgan, pero hindi nila nakikita sino ba talaga tayo sa tunay ng ano, pagkatao. Minsan kasi nahuhusgan tayo sa mga kwento ng iba, nahuhusgan tayo sa panglabas lang. Pero sino ba itong mga taong to sa likod ng ganyan? Halimbawa si Mike Macrohon, 'yan, palabiro. 'Yan yung mga lumabas ngayon na hindi alam sa ng karamihan na ito pa lang si Mike ay taong kumbento. Yung mga religious na tao, yung mga hindi nila alam. Alam mo, kahapon sa dry run, nung sinasabi niya taong kumbento siya, hindi pa siya nagkikwento, tumatawa na ako. Parang nangingilis, hindi mo ako bro eh. Sir, ano, pag ikaw ay dumaan, pag nadaanan mo yung formation ng religious life, ano po yan, ang tindi po niyan, alas 4 gumigising na, tapos nagme-meditate, nagpe-prayer. Nung umaga, gising ka na? Yes po, ano talaga yun. 4 a.m. rising na po namin yun.
Tapos meditation. Saan yan, Mike? Sa kumbento? Sa kumbento yan. Oh, tapos may mga psalms, mga ano talaga, papraktisin mo. Pag napapasok ka sa contemplative life, monastic life, ay ano po yun, kakaiba. Ito, kailangan mong mag-adjust. Pag pinag-aralan nyo po, saan ba ako galing? Ang unang job ko ay naging auditor ako ng isang malaking company. So ang auditor ay suplado, hindi nagsasalita. Nasa isang sulok lang, nasa computer. At hindi lang yun, ang course ko ay economics. Nakatapos din ako na economics. So hindi ako yung naka-align na mascom, na madaldal talaga, hindi. Pero pagdating ko po sa SM, siyempre supervisor ako. Meron kang pinoportrait na ano na personality. Hindi rin ako ganito kaingay, tahimik lang po ako. Pero pagdating po sa ating company, eh, hindi pwede akong manahimik. Kailangan umalis ako sa comfort zone kong yun para maging successful ako. Kasi kung i-apply ko yung attitude ng auditor, ng pagiging supervisor, ay hindi ako ano. Hindi applicable. Oo. Kasi nasa stage ka eh. Tama. Okay, question ko to. So ibig sabihin, pag ikaw ay nagpo-portray na masayahing tao, siyempre sa industry, no, nagpapatawa ka, ganyan, may kasabihan daw na pag ang tao sobrang nagpapatawa sa labas, totoo ba na in private life, seryoso naman kayo? Totoo ba to? Yes, sasagutin ko kayo, sir, yes. Yes na yes. Kasi ako nga, noong di ba merong mga test ng mga psychology, ganyan, ng ano, yung quadrant ng personality. Lumalabas po talaga ako ay ang tawag ay introvert. Di ba extrovert niyo ako nakikita sa stage? Introvert, ha? Yes. In extrovert reality, ako, ha? Extrovert ako sa ano, sa stage, sa marketing. Siyempre ito, this one, kailangan mang extrovert ako. Pero saan ako mas masaya? Kapag ako'y mag-isa. Okay. Kapag ako ay introvert. Actually, siyempre, sanay ako sa kumbento noong panahon namin, may tinatawag na total silence. Pagdating mo ng 7 p.m., no words na lalabas sa bibig mo. Practice po namin yun. Silence. At ilang taon kong ganun, total silence. Nasanay po ako ng ganun. May mga moment na 6 months kang hindi uuwi ng bahay, hindi mo makikita mga kaibigan mo, prayers ka lang. Yun po yung formation na dinaanan ko. Mas masaya ako kapag ako mag-isa. Actually, ang nakakilala sa akin, si misis ko. Na kapag ako nandito sa bahay, gusto ko nasa kwarto, tahimik. Actually, ayaw ko na magulo. Kaya lang, sa ngalan ho ng negosyo natin, kailangan mong mag-adjust. Hindi pwedeng hindi. Tama yun. Totoo yun. Ako nakakalito ko ng brother Bong din sa kanya eh, dahil yung totoo yun, kasi may kanya-kanya tayo ng mga roots, no? Siya nagaling siya sa religious environment. Ako naman, nanggaling ako sa strict environment because of the military. So iba, no? Nag-adapt din ako, di ba? Dahil tama yung sabi mo na you really have to adjust doon sa environment na kinagagalawan mo para maging effective ka. Tama ba? Ganun ang nangyari sa'yo. Correct. Kasi otherwise, magka-clash ka dito, titigil ka. Nakita ko po, ang ganda ng opportunity dito. Kasi kinumpir-compare ko na kung sa SM. Kinumpit-kumpit ko pa nga sa rin kung sa SM. Mm-hmm. Imagine nyo, kinita ko sa AIM, ha? In my more than a decade, kailangan ko magtrabaho ng 500 years sa SM. Kung ang sweldo, ang pagbabasihan yung pinalisan ko sweldo, compare sa buhay na meron ako ngayon. Grabe nangyari sa 500 akin. Years, no? Tsaka, 500 years. Kailangan ko magtrabaho ng 500 years. Yun ang computation. Wala yung poweran. Oo. Tsaka ano, dahil ginawa mo tong business na to, hindi lingid sa karamihan, hindi nila alam to. Pag ginugel mo yung pangalang pinakamayaman sa AIM Global, pinakamayaman, ang lalabas dyan pangalan ni Mike Macrohon. Oo. Sinungaling nila alam yun. Google na yan. Bumabang din ang kagad eh, no? Mike Macrohon na gano'n. Nga ako, sir. Bakit ako? Oh. Kasi sinerts mo, word by word, ha? Pinakamayaman sa AIM Global. Tapos mukha ko agad. Hindi totoo yan. Mas maraming mayaman sa akin. Kaya alam mo, brother, nung nasa Canada ako, nakita ko kagad, makilala ko si Mike, nakita ko yung mukha. Sabi ko, may jante. Ano mo, hindi pa siya nagpapatawad.
Mike, ikwento mo to. Kasi alam ko na nagkaroon ka ng warm-up sa Schumart. Sabi mo nga, from Schumart days mo, nagkaroon ka na ng adjustment ng personality, nagka-sense of humor ka na, naging makwento ka na. So, paano mo, gaano kabilis ka nakapag-adapt niyan hanggang sa nadala mo sa industry? At ganito po, during my Schumart time, hindi ako ma-joke. Kasi siyempre supervisor ako eh. Dapat seryoso. Merong rules, may anong SM, ang higpit pa naman. So ang nangyari po, nung nag-decide ako na papasok sa network marketing, ano siya, talagang umattend ako ng mga trainings, tapos tinitingnan ko yung mga speaker. Sabi ko, kailangan yung nagpapatawa, kailangan yung ganito. Tapos nakokornihan ako eh, nakokornihan ako, talagang diring-diri ako sa mga, talagang, siyempre, nasa corporate world ka eh. Pero sabi ko, ito dapat ang gagawin. Alam mo bang nung nagsisimula in Global 2007? Sir, noon, iilan ang mga speaker, tinitingnan ko yung mga speaker. Umatid ako kahit wala akong invite, tinitingnan ko sila. Ay alam kong stage actor ako, pero siyempre hindi ko masinasabi sa sabi ko one day ako kayang-kaya dito. Kaya ang ginagawa ko, ginagaya ko yung mga speech nila. So kung baga nagsimula ang duplication mo doon sa mga training nyo sa Schumart, yun ang first OPPs mo, parang ganun. Parang nakikita ganun, nahubog ka rin, kailangan mag-adjust. Tapos siyempre, Mike, si kababakit natin to sa Google. May nag-Google na, ginugel, nasa comment na. Oo nga daw, Mike Macrohon daw. Ano, totoo po lahat yan. Pinakulihan. Ito na sinasabi namin dito, totoo. Kahit i-Google mo pa. Google na. Sir, ito pa. Sa palagay ko lang, ano. Kaya ako na sanay na rin humarap sa tao. Ewan ko ba, nasalpak po ako sa customer service department. Eh, di ba lahat ng reklamo nandoon? Lahat ng inquiry nandoon? Information, operator, hindi ka lang pala table work, hindi ka office work lang. Humarap ka sa tao. Hindi. Hindi po. Kasi pagka may mabigat na nausapin, eh siyempre ikaw talaga ang harap. Ikaw. Problema sa tao, problema sa product, problem, mga naputulan ng Meralco. Merong mga ganun kasi bills payments under po ng customer service. Biruin mo yun. Hindi naman yung problema ng si Ariel, natatawa ako. Problema ng Meralco, may problema namin. Mike, natatawa ako sa mga comments. Ang dami nag-Google talaga. Totoo talaga sabi. Ginugel talaga yan. Ay, alam mo, sabi ko na eh. You know na kung sino ang pinakamayaman sa AIM Global. Hindi lang yun. Sino ang pinakamalakas ang sex appeal? Hindi, sir, ganito. Alam naman natin, mas maraming mayaman sa akin sa AIM. Alam natin yun. Pero bakit ako ang napalagay sa Google, number one? Kasi nga malakas ang appeal mo. Bakit? Malakas ang appeal. Hindi sir, hindi. Yan po ang tinatawag na figurative speech. Yung kasi ganito yan. Naalala ko, ako ay nagsalita sa Araneta Coliseum. Ang daming tao. Okay, ito nga. Maganda yan. Nagpakilala ako. Kasi alam ko yung rules. Sa stage play po, kailangan, pagtungtong mo ng states, paghawak mo ng mic, in 11 seconds lang ha, win the crowd. Pag hindi mo na win ang crowd, boring ka. Nag-iisip na, ano bang sasabihin ko? Eh, ito po yung sinabi ko. Less than 11 seconds to. I'm Mike Macrohon. Sa sino mang hindi pa ako nakikilala at hindi pa ako nakikita, magpapakilala po ako sa inyo. I'm Mike Macrohon. Isa sa pinakamayaman na ginawa ng AIM Global. Ang nakalagay doon ay isa sa pinakamayaman. Yun po yung speech ko. Kaya lang ang nakuha ng Google ay pinakamayaman. Mike, tingnan mo. May nabasa ako sa comment, sabi, si Cheryl Ligpit, sabi niya, pati nga yung anak ko na curious, nag-Google din, lumabas. Ay, wag ko ba dito sa Google na yan? Siguro, ano, ang tingin ng Google kay Mike kasi mataas na uri. Yun, mataas na uri ka. Ibang klaseng specimen ka, Mike. Ay, hindi, totoo naman yan. Siyempre.
Ano yan eh. Pero hindi ka naman ilalagay ng Google. Na, hindi ka naman ilalagay ng Google diyan kung ikaw ay duk ka, oh. 'Di ba? Hindi kaya Mike, ka ilalagay ng Google. Mike. Meron niyang katuturan. Mike, hindi ka sa mga sikreto rin ng destiny mo kaya ka umaman eh dahil diyan sa magandang kilay mo. Ay kilay mo pala ang iba na ang dating eh. Oh. Ah, hindi, ito po ay ano talaga 'yan. Yan ay may birth. May birthod ang kasi ang ganda ho ng mata ko, ito mo makikita mo yung mata ko pag tiningnan mo talaga, pag nag eye to eye ka sa akin, doon mo malalaman na ang taong ito ay holy. Hindi, dito mo malalaman na ang taong ito ay mabait, mabait. Mo. Okay. Ito ayon. Naman Mike, ito naman Mike, tanong naman, maiba ako, kumusta man naman si Mike Macrohon bilang family man? Yan. Ah, yan yung gusto nating malaman. Yan, ito, siyempre sa OPP, sa mga power up, hindi na natin ito nababanggit, ano? Oh. Alam mo, bago ako pumasok sa pagpapamilya, siyempre nagplano ako. Mahalaga may plano eh. Napakahalaga may plano. Bakit? Kasi alam nyo, nung pumasok ako sa network marketing, yung nasa SM ako, wala akong girlfriend during that time. Tapos nung 2007, nung 2007 pasok ko sa AIM, sabi ko, in 2 years time, hindi ako makikipag-girlfriend. Hindi ako mag-entertain ng sino mga babae. Siyempre, ang dami nang lumalapit sa akin. Siyempre, ang gwapo mo, di ba? Tapos, ito talaga yung mga tao rin. Siyempre, alam nang kumikita ka ng pera, may kotse ka, di ba? Yung mga magulang nga, gusto, ligawan na yung mga anak nila. Yung apo ko, ligawan mo na. Kasi alam, lalo na kung kilala mo yung background ko. Hindi naman ako galing doon sa masamang ano, di ba? Talagang ganun, ibinubuka ko ng ganyan, gustong-gusto nilang ako yung maging Teka. Kung ano man. Tanong ko muna, Mike, ano ko? Ikaw ba ang nanligaw sa misis mo talaga? O sabi mo, totoo ba na nanay ko mismo nanligaw sa'yo? Ano ba totoo doon? Hindi, sir. Nung nakita ko yung naging misis ko, una tingin ko pa lang, yung moment na nakita ko, sabi ko, siya na nga. Wow. Yeah. Record to, record. Oo. Ay, alam nyo ba? Ito, para maintindihan nyo muna, paano nangyari at ako ay naging family man. Kasi nagsimula ako dito sa AIM. Ang bata-bata ko pa. Tapos binatang-binata. Alam nyo, nag-decide ako na isang araw ako ay papasok sa pagpapamilya. Pero bago ako pumasok dyan, kailangan made ako. Made. At ang gagamitin kong platform at ang gagamitin kong vehicle, itong Alliance in Motion Global. Ito na nangyari. Sabi ko, pinag-aralan ko pong mabuti ang network marketing. During foundation time, kailangan walang nakakagulo sa'yo. Kailangan talaga ay focus ka. So, ang nangyari, 2007, 2008, sabi ko, 2 years. Hindi ako may kipag-girlfriend, walang lahat, at hindi ako mag-entertain. So, lahat na lumalapit, talagang turn down, lumayas kayo sa harapan ko. Yung ko yun. Focus. Ito na, focus. Pero alam nyo, sabi ko, nung kumita na ako ng malaki, sabi ko, sapat na to. Meron na ako malaking ipon, tapos, alam nyo ba, ako ay, during that time, nakabili na ako ng lupa. Ano po sir, ganito. Ang nangyari po sa akin, hindi po nasayang lahat ng pera ko kasi alam kong kung saan napapunta. Talagang ang linaw po sa utak ko na kailangan maging masinop ako kasi isang araw, hindi naman ako habang buhay ay binata. So noong 2009 na, ayun na, nag-open na po yung pinto ko. Sabi ko, bubuksan ko na ang aking puso sa mamahalin ko. Paano nangyari? Brother Bong, hindi siya naging playboy nung kabinataan niya? Ay, sir! Talaga naka-focus siya sa career, tama ba? Hindi. Laking kumbento eh. Actually, paring Bong, Sir Ariel, sa SM, nangihinayang ako. Sana nakipag-girlfriend ako ng kaliwa, kanan, harap, likod doon. Para na-experience ko man lang na yung mga tao yung nagsasampalan dahil sa akin. Ay, hindi nangyari. Kasi na, pero, Mike, yan, hindi alam ng karamihan. Yung naging asawa mo ba ngayon ay first girlfriend mo o meron ka bang ex? Hindi. Ako po yung may naging girlfriend. Pare po, pag nakita mo yung first girlfriend ko, ay talaga namang mukhang artista. Aha. Talagang, eto. Meron akong ex. Mike, parang sinasabi mo yung asawa mo ngayon, hindi mukhang artista. Hindi. Sobrang mukhang artista. Ayun.
Kasi nanonood ko ngayon, hindi ako pwedeng magsalita ng mga masama. Please. Jari ako. Hindi napapag-usapan to sa sa States, di ba? Ako po ay may naging ex. Napaka-sexy po nito, sexy, maputi, talaga namang mapapa-third look, second look ka rin. Ang problema, may problema ako. Ang problema ko, hindi yung sa trabaho na lang, siyempre nasa customer service ako, di ba? Lahat ng mga customer service assistant doon, ang gaganda. Si mga babae, yung mga direct subordinates ko. Lahat yun, pinagseselosan, grabe. Sa SM, pag may inorient ako ng mga babae, siyempre, dominated ng babae ang SM, di ba? Yes, ay, sir. Talagang pag napalapit, talagang nagseselos agad. Sabi ko, bakit ba yung nagseselos? Napakagwapo ko ba para mahalin ako ng mga yan? Ito na. May mga moment po. Experience ko, wala pa naman ako. Kwento ko na rin sa inyo, wala pa naman ako sa networking noon. Ako na sa boarding house, sir. Maagang-maaga. Kasi ganito yung istorya. Ngayong araw na to, sa SM kasi pag supervisor ka, meron kang tinutur. Oh, this is the staff room of menswear. This is our customer service. This is treasury. Di ba yung mga ino-orient mo yung mga empleyado? Meron doong isang kabataan na sexy, na dalaga, na maputi, na matangkad, na talagang malapit to sa akin. Ito na. Apa, paglabas mo sa SM, sabi sa akin, "Hi sir." Hindi ko naman kilala, hindi ko naman alam ang pangalan. Siyempre, at sa dami ng tao diyan. Alam mo, pag kinabukasan, sabay-sabay hanggang doon sa sumakay, tapos ako sumakay na rin. Wala akong kotse that time. Apa, kinabukasan, maagang-maaga, bago magtanghali, meron dumating doon sa may boarding house ko. At nakita ko yung girlfriend ko, may kasama pa. At bigla po akong sinampal. Tama to, tama yun. Dito parin mo eh. Alam mo, din naalala mo yung parang, alam mo sir, karate do artist po ako, pero walang nagawa. hindi ako nakailag eh, kasi hindi mo naman alam na nasampaling ka eh. Hindi mo naman alam na may kasalanan ka. Kung alam mo may kasalanan ka, syempre ilag ka na, di ba? Wala kang kasalanan. Bigla ako sinampalagay. Pag gumagano'n, sabi ko, gumagano'n, sabi ko, bakit? Tapos yung backup, sino yung kasama mo kagabi? Sabi ko, sino yun? Grabe. Kung kaya po nagkahiwalay. Kasi nga, hindi understanding, hindi talaga kaya. Kaya yun, wala na. Yung compatibility, yung compatibility wala. Yung kumbaga yung spark, yung magic, wala. Ibig sabihin, Mike, ibig sabihin, Mike, nung SM days mo, talagang hindi ka lumigaw. Ay, sir, hindi eh. Talagang, kasi nga supervisor, di ba, bawal sa rank and file. Siya nga ang ligawan, Bong. Brother Bong, siya ang ligawan. Hindi, ako po. Paano yung handle, Mike? Paano yung handle yung karir mo? Tsaka yung... Ako hindi, never ako na-busted. Talaga. Kasi, hindi mo lang ako naniligaw sa walang gusto sa akin. Kaya hindi ka nabot. Siyempre. Joke lang po yun. Kasi, pagka maniligaw sa wala namang gusto sa'yo, di kawawa ka lang. O dapat timpla-timplahin mo kung merong konting alam mo na. Eh, pag wala, Tawag dyan form. Ipo-form mo muna. Diba, please lang, huwag mo ipagpilitan, hindi ka namang gwapo. Alam ko naman yun eh. Mike, nag-comment si Maring Cristi Ragas. Shout out natin si Maring Cristi Ragas. Sabi niya, ang pogi kasi eh, pero good boy yan. Sa balita ko lang. Ayun. Balita lang. Eh, ganun talaga sasabihin sa akin yan. Kasi mga kaibigan ko yan eh. Pagtatakpan ako ng mga yan. May lagay ba yan? May lagay yan. Ito na. Edi, alam nyo ba kung paano ko nakilala si Jana, si Mrs.? Dahil din sa network marketing, namimigay ako ng flyers. Ito, hindi to alam na marami. Kasi kaming mga global ambassador, kami mga nasa top dyan ng company natin, akala nila hindi namin napagdaanan, yung napagdaanan nila ngayon. Ako po yung namimigay ng flyers. Namimigay ako ng flyers. Yan. Sa Jollibee Indang, hindi ko makalimutan yun, Jollibee Indang.
11:38 a.m. Talaga may oras eh. May oras. Ito na, bigay na ganyan. May nabigyan ako na grupo ng mga nurses. At ang isa doon, napakaganda. Sabi ko, gusto ko kayo yumaman. Pero wala pa naman ako intention. Wala akong intention. Gusto ko lang magsumama sa networking. Tapos makapasok sa seminar. E di, to cut the story short, umattend nga ng seminar later. Tapos hanggang nakilala ko, ganon. Tapos alam nyo yung nangyari, hanggang nakapunta ako ng bahay nila. Tapos ito po, nabaitan ako doon sa tatay. Ang bait ng tatay ni Mrs. So una kang nagkagusto sa tatay? Parang ganon na nangyari. Tatay niligawan. Sabi ko, kung mabait ang tatay nito, tapos yung nanay naman ay mabait din naman. Kaya lang, talagang pagka-stricta na talagang umayos. Medyo natural. Oo, medyo natural yun sa nanay. Hanggang dumating sa point na, alam nyo, isa lang nakapag-decide sa akin na itong babaeng ito ay liligawan ko na. Kasi naiintindihan niya yung trabaho ko. Iyon ho yun eh. Noong naramdaman ko, naiintindihan niya, supported ako, ayun. Tapos alam mo sa nangyari sa akin, hindi ko akalain na, sinabi ko naman sa kanya, noong 2009 po yun, noong, tapos noong naging kami na, sabi ko sa naging misi kay Jana, sabi ko, Mami, tulungan mo ako sa network marketing. Huwag ka nang mag-practice ng pagiging nurse. Kasi nasa hospital po siya noon, kaya lang nakikita ko puro iBag, tapos ang liit-liit naman ang sweldo sa hospital, tapos puyat na puyat, minsan 24 hours duty, hindi na malusog. Sabi ko, tulungan mo na lang ako sa network marketing at pagbutihin natin to, alagaan natin ang grupo at bigyan mo ako ng 5 taon. Sabi ko sa kanya, bigyan mo, malinaw po sa isip ko, sir. Simula na naging girlfriend ko siya, malinaw na itong babaeng ito yung pakakasalan ko. Sinabihan ko lang sa kanya, sabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng 5 taon to build my capacity ko na maging tatay. Oo, bigyan mo ako ng pagkakataon. Alam niyo yung 5 years na yon? Ang 5 years na yon, doon ho ako'y nagpapagawa na ng bahay. Alam mo, binata pa lang ako. May malaki na akong bahay, sir. May malaki na akong bahay. Wow. Hindi ko alam kung meron nga akong mga pinasang kay direct na mga picture eh. Na yung meron ako pinagawa ang bahay. Baka pwede ipakita yun. Yan, pakita natin. Ano lang yung mga support, sir. Makikita mo sa bahay na yan, matutuwa ka kasi nagre-reflect talaga yung personality ko dyan. Meron akong mini chapel, meron akong mini library, meron akong mini gym. Kompleto po yun. Kasi sabi ko, bago ko ikasal, kailangan may bahay na ako. Ayaw ko yung magre-rent pa, mga ganon. Kasi siyempre, ang laki na kinikita ko sa AIM. During 2009, 10, 11, 12, 13, 14, yan po yung moment na sabi ko, this is my, magbibuild ako ng bahay. Tapos, nag-goal ka na. Lahat talaga, inlano mo na, no? Mike, baka ngayon, nasaan ka sa top 20 ngayon? Para sa mga hindi nakakaalam, marami kasing bago eh. 0.5, Bong, 0.5. 0.5? Ay, pinakamayaman nga eh sa Google. Oh, yun. Antayin natin yung bahay, baka hindi pa mailabas ni Direk, baka ginugoogle pa, makikita mo sa Google yan. Hindi, ang pinakita ko lang, kasi ako, pa rin Bong, naging ugali ko na po yan. Hindi ako masyadong showy pagdating sa mga resulta. Tama. Hindi ako ganun eh. Ayun. I-interpret ko lang ng konti. Ito yung katabi ng pagkatapos kong magbuhat-buhat ng gym, dyan ako umuupo. Yan, dyan okay. Sa anong yan. Sige pa. Tapos, wow. Ito, tingnan mo. Makikita mo yung yung hallway na yan, oh. Yan, dyan ako nag-exercise, Bong, yung mga step-step. Kaya may exercise ako dyan. Tapos tingnan mo, yung papansinin nyo yung bakod. Hindi yan magpapunod. Ayan yung chapel. Ito. Ito ang nakikita nyo yung mga bakod na yan, yung bakod. Hindi mo nabubulok yan. Kasi yan pasadya talaga na puro bato po yan. Ang bakal niyan ay solid na solid sa loob. Na hindi na nabubulok. Yan. Alam mo, hindi pag-iabang ha.
Bakod pa lang yan, yung elote niyan, million po ang ginastos ko dyan. Wow. Para malaking lupa kasi yan. Sige, go. Uh-huh. Ayan. Tingnan mo yan, may chapel ako, mini chapel, oh. Siyempre, isa po ako sa devotees ng nagpo-propagate ng divine mercy. Okay. Yung pagka alas tres ng hapon. Yan. Mike, saan ito na bahay? Sa Indang o dyan? Sa Indang. Sa Indang. Oh. Kasi, ito talaga yung tinutuloyan yung bahay. Actually, mas malimit na ako dito kasi mas malapit. Okay. Pero from time to time, lagi ako nandyan. Kahapon lang nandyan ako. Ayan. Okay. Ito yung makikita mo, kapag gabi na, dyan ako nagme-meditate. Yan. Wow. Napunta ako dyan. Kagabi, umalis ako dyan. Mga alas 8 na ng gabi, mga ganon. Ayan. Okay. Tapos, ayan, sige pa. Tapos, ayan, ito ay sa ano to. Yung kapag may mga bisita, pwedeng mag-prayer dyan. Nilalagyan lang ng mga monoblocks. Ayan. Open ang anong yan. Sige, next. Ayan. Eh, ito naman yung ano, yung mini library ko, yan. Ay, makikita nyo, may baol ako. Nandiyan na at nakatago, parang bong ang aking nakaraan. Nandiyan din yung mga medalya mo, medalya. Ay, nandiyan, parang bong. Ang dami kong medalya sa swimming, ang dami. Oo. Pati nga yung mga love letter nandun. Paano ka napunta sa running kung swimmer ka dati? Nung nawala ng tubig, napatakbo na siya sa running. Hindi, sir. Nung elementary ako, nag-i-sprint ako. Nung high school, nung college na lang ako nag swimming. Akala ko naman, Mike, nung ikay bata pa, babad ka sa ilog, diyan sa Cavite. Ay, hindi. Sa Cavite po, lagi ako nasa ilog din. Opo, kasama rin. Tapos ito, yan po yung parkingan eh. Na meron yan taas kapag kasi ganda naman ito, Mike, ang ganda nito. Pagdating mo, di ba? Sarap mag-inuman dito yung pagdating ko dyan, tataas lang po ng konti kasi para hindi nagugulo yung kalakihan ng bahay. Mm-hmm. Actually, sir, ano to? Ang bahay na to, isang floor pa lang, 500 square meter. Wow! Lawak. Opo, isang floor pa lang. Aba, pwede ka na pala maglagay ng helipad dyan, Mike. Actually, pwede talaga kung lalagyan ng ano. Kaya lang, hindi ko nga alam nyo kung bakit na hindi. Actually, sir, hindi ko tinapos ang pagkoconstruct niyan. Kasi nga, ang hina ng signal during that time. Kailangan ko talaga ng signal. Kailangan ako nakakausap ng mga nasa international. Kaya napabili ako ng bahay dito sa Dasma. At ito po ay binili ko agad. Actually, ang pagkakabili kong ito ay regalo ko lang to kay Mrs. Wow! Oo, niregalo ko lang to. Hello, paring bong, ganun ko kamahal ang ating misis. Ay, paring Mike. Nininigaluhan ng bahay, ang taong mahal. Oo, paring Mike, ilan ba yung anak mo ngayon? Ilan yung anak mo? Dalawa? Dalawa, no? Tatlo. Ay, sir, tatlo na. Babae lahat? Sir, babae lahat? May gym. Yun. Hindi, may isa lang. Gym. Ayan. Wow. Sir, ayun. Ganyan, no? Yun lang, kung nagagamit. Display pa yan, display. Display na lang baga. Hindi naman magamit yan pag tumatakbo eh. Oo. Ito, ay parin bong ganito. Anong nangyari po sa akin? Siyempre, noong na-build ko na po yung ano, yung sabi ko may bahay na ako matitirhan. So hindi ako matagpahan. Sabi ko, hindi na ako mangupahan. Safe na ako. Tapos kumikita pa ako ng malaki. Tapos may nagkakaroon pa ako ng mga investment. Alam mo, maganda sa nangyari sa akin. Kasi minsan na iko-compare ko po sa ibang mga networker, ano? Yung pera ko kasi, sir, naalagaan ko talaga. Siguro, advantage ko, siyempre, marunong ako talaga humawak ng pera. Nasa audit ako eh. Alam ko eh. Tama. Kung paano yung mga flow ng pera. May idea ako ng accounting. Alam mo nangyari? Iinom muna ako. Yan, sige. Ito, ang pinaka... May rule sa bahay na to. Ako lang ang nagamit ito. Mukhang Arenola yan, Mike. Mukhang Arenola. May rules. Nasabihin ko na nga rin sana po. Eh. Ano yan, Mike? Ano yung ininom mo? Ito. Ay, lemonade. Ano, kalamansi juice. Kalamansi juice. Kasi buwang, ang dami kong kalamansi sa aking farm. Ah, oo. Ay, yung farm pala. Limpak talaga.
kaing-kaing ang makukuha mo. Kaya ako sawang-sawa na kalamansi. Ang kalamansi ay pinanliligo ko lang. Please lang. Mike, yan ba yung ano? Yan ba yung tinatawag sa Cavite na ano? Hacienda Macrohon? Yan ba yun? Hacienda Macrohon? Hindi naman, sir. Hindi naman. Hindi naman. Kunti lang, kunti lang. Kunti lang. Eto, eto. Mike. Sabi ko, siyempre may bahay na ako, ano? Sabi ko, safe na ako. Tapos, may mga sasakyan na ako. At ito, lahat ng mga sasakyan ko ay nakip ko po hanggang ngayon. Wow. Natutuwa nga ako. At alam, meron akong pinakita kay Direk. Pakita mo nga yung ano. Mike, medyo lapit ka sa mic mo. Ayan. Humihina Direk, yung sound. Direk, pakita mo nga yung mga bata ay, atika, ito, pakikita ko na si, ano ba nangyari sa akin? Siyempre. Itura mo naman. Kasi tingin ko parang tubong eh. Parang return path lang ito eh. Ang nangyari kasi, siyempre, pag nag-decide ka na magpakasal, siyempre, magastos yun, di ba? Mm-hmm. So, ako naman, ako bago ako siyempre nag-asawa, yung 2009 to 2014, nagpapagawa ako ng bahay, buhibili ako ng lupa. Tapos, part ng aking income ay itinatago ko preparation din sa aking wedding. Kasi, okay. Kasi siyempre, ang wedding ko ay gusto ko yung pinaka magandang wedding na gusto ng aking missis. Kasi ang wedding ay sa ano eh, sa mga babae yun eh. So, ang nangyari, milyon ang ginastos ko sa wedding. Alam mo ba? Ito yung ano, ito. Nung kinasal na kami, ito yung may picture ako dito. Ayan, oh. Wow, yan, yan. Oh. Wow! Diba? Napaka-fight ng itura mo dyan, Mike. Oh, yan. Ito yung kanya naman, mo. Oh. Ay, poging-poging naman talaga eh. Sa mga tao na hindi ko kilala ang misis ko, ay pag nakita niyo po ito, talagang sasabihin mo talagang ang pag-ibig ay bulag. Ayan. tapos, hanggang dumating sa point na, ayan na, nagkaroon na kami ng anak, ayan na po, ayan na, oh. Ayan. First baby, tapos, first hanggang, baby, yan. Hanggang, buntis na ulit, ayan. Dalawa na. Ganun po yung ano sa akin tapos hanggang ito ay malalaki na ngayon yan sila oh. Ayun. Alam niyo po, ang sarap makita na ang sarap makita na ang resulta mo ay nakikita mo eh. Masarap wow, ganda oh. Kung nakip mo yung ano, yung kinita mo, kaya ako po talaga sobrang pasasalamat ko talaga sa AIM. Lalo na kina Doke, kina Sir John, kina Sir Francis, kay Dr. Aconi, sa lahat ng officer. Yeah. Sobrang... Mike, may question ako. Question ako sa'yo. This is something a little bit personal to, pero gusto to marinig siyempre ng mga na nag-aspire na makarating sa buhay mo. The question is, itong mga success na dumating sa'yo, no, sobrang na-bless ka. Blessed with a very beautiful family, a very stable career, no? Dami ka natulungan tao. Tapos, syempre, yung gift mo na nakapagpasaya ka, yung humor kasi, malaking bagay yan eh. Paano mo na maintain yung quality ng buhay mo na malayo ka sa temptation? Ano, sir, ang ginagawa ko sa dyan, syempre, para sa akin, no, lalo na't may anak, talagang kailangan eh, mag-focus ka ng todo dyan eh. Syempre, lalo, ang problema sa atin, tayo, siyempre, pag ikaw ay sobrang mamapera ka na, tapos ay may kotse ka, may ganito ka, nasa iyo lahat, may kapangyarihan ka pumunta ng mga bar, kung ano-anong ganyan eh, di ba? Pero alam mo, wala po kasi akong appetite doon. Wala po akong appetite, sir eh. Ito, siguro... Is it because lang, of your religious foundation? Na before, talaga... Siguro. At isa pa, sir, siguro ano... sapat na sa akin yung meron ako ngayon. Kasi sa totoo lang, sir, hindi kasi ako sobrang mapaghangad. Yan. Kaya ko po naintindihan na ako ay introvert, ano? Sa assessment to na psychology, ano? Kasi, una, wala akong appetite sa fame. Hindi po ako masyadong, talagang hindi ako atat doon, eh. Opo. Tapos, hindi rin ako atat sa mga sobrang atat sa material thing. Although nasasabi ko yun because of marketing na nababanggit ganito. Pero sa akin, hindi siya ganun ka binibigyan ko ng malaking weight. Hindi po. Totoo yun eh. Kasi ang marami kasing story sa industry natin talaga umikot sa
hindi naman talaga yun ang hinihinangan kasi nila. Kasi pagka pumasok ka na sa drugs, siyempre. Na, diba? Kumita lang. Oo. Pero ang nangyari... Actually, sir, ako, malinaw sa akin. Teka, para maging... Okay lang ba na nag-iikot ako? Okay lang ba yun? Okay lang, Mike. Okay lang, okay yan. Para maikot na rin namin yung bahay mo. Yan. Ayan, sa garden naman yan ngayon. Garden naman. Alam mo ba, ito sa garden to. Dinesign ko kasi itong ano, dinesign ko yung aking buhay. Meron po akong ano, sir, meron akong sa farm ko, meron akong kubo na... na nakaka-uwi-uwi din po ako doon. Kaya actually, may duyan ako doon na napakasarap ng buhay ko doon. Ang ginagawa ko, lahat po ng mga property ko na meron akong bahay, ay meron akong sasakyan. Kasi hindi, ano po, para hindi siya sama-sama. Siyempre, ito yung aking sasakyan. Teka nga. Okay. Yeah. Alam bawat alam, bahay may sasakyan na naiwan. Ay meron. Kasi Bong, pagdating ko doon sa ano, palit niya ng sasakyan. Eh, ganun talaga. Nagyabang ka na rin lang. Eh, dito, ito muna. Magkakalaki ba yung bahay? Magkakalaki yung, ano, yung bahay mo? Itong bahay ko dito sa Dasma, ano lang siya, bahay nasa 120 lang. Meter po ito. Ito yung bahay na to. Yung floor area niya. Eh, pagkaano naman, pag may dalawang anak, tatlo anak, tatlo kwarto nito. Ayan, tapos ayan, ito. At ang ganda ng location, ang ganda ng ano, ang ganda ng surround ng ano, ng area. Dito po ay ano, mga tao dito ay mga matataas na uri. Bawal din. Ayun. Bakit siya yun? Uri pa lang. Ay, mataas na uri. Bawal sa specimen ito. hindi, joke lang ho yan. Ah. Pero karamihan po dito na nakatira, mga negosyante, mga nag-abroad, mga ganun ho talaga. Kasi medyo may kamahalan po dito. Ang presyo sa ngayon na para pinagdaanan mo ang buhay na yan, ano? Syempre, na-imagine ko, maraming minsan ang kitang-kita naman ang appeal mo, brother, talagang kakaiba, ano? Tao mo pala ang dumadagdag na sa pogi points mo. Eh syempre, yung pag-aaral niya, yung mga temptation na yan. Ito totoo lang, sa to, aminin mo. Meron bang dumating sa iyo na incident na merong nagte-tempt sa iyo pero paano mo 'to nilabanan? Yan ang mga ikwento mo. Ako po sa mga text, mahilig ako makisaw-saw. Alam mo ba may kwento pa? May kwento pa, sir. Siyempre, 'di ba dapat pupunta ka na mga probinsya, may mga nakikilala ka diyan, nakuha ka ng cellphone, ganyan ano. 'Di ba uso yung mga ano, yung mga punchline, yung hindi yung mga hugot ano, yung anong tawag dito? Yung punchline nga, yung halimbawa... Oh, magaling diyan, si Brother Bong, magaling sa mga hugot na ano ganyan. Ano nga ba, parang Bong, yung mga text na aso ka ba? Yung mga ganon? Ano tawag doon? Wait lang. Ano? Aso ka ba? Kahoy ka ba? Oo. Ayan, mga ganon. Nagbatuhan tayo dyan dati, nang ganyan eh. Naalala mo. Ako, ito, kwento ko lang naman sa inyo. Ano? Ito naman, napapag-usapan lang eh. Meron akong moment na may ka-text ako, sir. Ka-text ko. Tapos eh sabi basta mga ano na mga pare-parehin na kayo ano. Alam mo si ako kasi yung cellphone ko alam ni Mrs. ang password tsaka iniiwanan ko lang talaga. Okay, gamitin mo. Toy nalobat sir. To nung nag-ano na si hawak ni Mrs. mami nag-text ganyan. Ang pangyayari pa naman nanghihingi pa ako ng ano, sabi ko mami, ano ba ang magandang punchline na pwede kong sabihin sa mga ano mga downlines ngayon? Ko pinapasahan ako yung halimbawa yung parang halimbawa eh kahoy ka ba yung mga ganon na nasa puso na kita mga ganyan ano kay misis ako nanghihingi tapos ang ginagawa ko itinatransfer ko doon sa kausap ko kasi misis mo ano rin komedyante rin matindi rin ang sense hindi si misis ay ano talagang ano siya ito po ano well behaved kaya kayo nagtugma pero sir, kayo. Ano mo, alam mo ang maganda doon, ang nakita ko po na kaya ako ay ano, masaya po ako ano. Kapag kasi si Mrs., s'yempre alam niya naman niya na 'yung trabaho ko na at s'yempre ang dami lalapit siya sa iyo eh. Pero alam mo napaka-understanding niya. Kapag ka meron nang nakikitang mga kakaibang text na ganun sa akin, kakausapin niya ako. O ano naman okay. 'To? At ako naman po ay madaling umamin, naamin ako. Oh, talagang ano. Ayun. Naalala ko na, Mike.
Hugot lines, ano? Hugot lines. Yung mga hugot lines, yan. Yeah. Ako naman, na, ano ako, na, ganun lang talaga. Eh, alam naman ni Mrs. ang, ano ko, yung stance ko. Eh. Tsaka, ako po kasi, sir, ano talaga, mas masaya po ako kapag ako ay nandito sa mga bahay, sa bahay, na parang kapag ka nagpo-probinsya nga po eh, pagka 3 days, 2 days na ano, talagang gusto ko na umuwi na agad. Ganun. At ito pa sir, kaya po siguro hindi ko naisip yung ganun. Siyempre, kapag in-entertain mo, alibawa, yung sugal, alak, babae, mga sigarilyo, gaya mo, lahat ng bisyo, ano, pag in-entertain mo yan, hindi mo makukuha yung goal mo. Part ng iyong ipapagawa mo sa bahay, ay hindi mo na mapagagawa. Yung ipamuhulog mo sa kotse, sa lupa, hindi mo na magagawa. Focus ka na, di ba? Nakain. Budget. Pag nakain po yun, ay ligaw na. Kaya, actually sir, sa gusto lang, saya-saya ko ngayon. Kasi wala naman akong binabayarang ano, wala akong binabayarang sasakyan. Lahat ng bahay ko, okay naman. Hindi ko naman to niloan. Talagang binili ko ng buo. Talagang pinagawa ko ng buo. Wala akong ganun eh. Pero meron akong binili lupa na pagkalaki-laki, meron pa ako isang cheque na babayaran ko sa ano, kasi kamag-anak ko rin naman. Isa na lang cheque yun. Oo. Pero alam mo, the rest, okay po ako, okay? Kaya, ito yung ito yung mga resulta, Mike. Pero question is, paano mo sinimulan yung pagpapalaki o pag-ano ng network mo, pag-build ng network mo? Yan, paano ka nag-build? Hindi, ako po sa 20, pag mayroon akong direct, tinuturing ko talaga ang kapatid ko. Tinuturing ko parang pamilya, no? Oo, kasi halos lahat po ng direct ko ay talagang malalapit po sa akin. Tsaka parang bong, wala akong kagalit. Wala akong kagalit na tao. Siguro may nagagalit sa akin, hindi ko alam. Pero yung personal na galit, kagalit talaga. Kung mayroon galit ko yun, naiingit, nagseselo sa'yo yun. Oo, pogi ka, pogi ka kasi. wala akong maisip na kagalit ko sa mundong ito. Kasi isa lang naman po yung motto ko eh. Basta yan ay galit sa akin, isa lang. Ang ibig sabihin niyan, yan ay topak. Topak! Kapag hindi nagalit sa akin. Yun ang term mo, topak. Topak yan, topak. So, siyempre, anong psychology na meron ka? Napaka masayahin mong tao, napaka light mong kasama. 'Di ba? Maraming inspiration na nakukuha sa iyo, pangarap at pag-asa. Tapos ayaw pa sa iyo, ibig sabihin nun, talagang siguro insecure sa iyo. 'Di ba? Eh siguro ewan ko, hindi nagagwapuhan sa akin, pero wala akong hindi ko alam, pero wala talaga akong personal sir na kagalit. Sa totoo lang, yeah. Yung personal na kagalit, wala po talaga kahit isa. Wala akong makita. Alam mo 'yon, success pa lang. Yung pa lang success na, 'di ba? Oo. Saka hindi sir, ganito eh, ang tekniko diyan. Siyempre, tayo nasa network marketing people's business 'to eh. Kapag talagang hindi yung wisdom mo ay mababa sa personal relationship, laglag ka dito. Hindi hindi ka tatagal. Sa akin po, parang kasi ganito lang eh. Kaya ko pong umunawa sa lahat ng taong topak. Okay. Kaya ko eh. Tapos kapag ako ay may kaharap, tanggap ko sila. Nakaka-adjust kapag kasi ang kaharap mo hindi mo tanggap, eh kahit mahirap. Saan kang organization ilagay, maniwala ka, magka-clash ka dyan. Guys, yan yung kailangan mong tanggapin eh. Yan yung sinasabi nga doon sa book ng Art of War na sinusunod ni Bruce Lee, ang sabi niya, for you to achieve your goals, kailangan you have to flow like a water, sabi niya. Kailangan liquid ka, nag-a-adjust ka sa mga hugis ng environment mo. Hindi pwedeng sila yung mag-a-adjust sa'yo. And since nasa relational business tayo, yun Mike, ang pinaka nakita kong special characteristics mo. You are able to adapt kahit saan ka ilagay, magpi-fit ka. Diba? Ano po sir, basta tanggap ko yung kaharap ko kasi pagkatiningnan ko, may topak to. Bakit kaya? Kasi itatanungin mo, bakit kaya? Ano kaya nakaraan nito? So maintindihan mo rin siya eh, kung ano yung background niya eh. Siyempre, Sir Ariel, knowing Mike, sa tagal naming magkakilala ng Mike, never ko itong makita na alam mo yung mga makasasalubong mo siya ay alam mo yung magiging masaya yung atmosphere. Laging nakatawa, laging nakangiti. Hindi mo makikita ng ano eh. Oo, masayahin na tao. Yun yung ano eh. Yun, doon ko nakita tong si Mike.
masaya. Pag gusto, kaya kung gusto mong maging masaya, si Mike yung hanapin mo talaga. Yan. Paano ko ikaw? Diba, ikaw? Diba ano, diba? Natalo ka nito, ano? O, talo ka. Sir, pag sa isang grupo, ano, at merong, ano, merong, merong yung buraot, eh, di ba nakakabwisit? Yeah, parang, ito, ito, buraot, eh, ganito. Ako, ako, nag-decide ako sa buhay ko na hindi ako pupunta sa side na yon. Kaya na bang i-adjust, eh. Kaya mo i-adjust, tama. Tsaka ako po, ano, sir, hindi ako na insecure. Wala kasi akong insecurity. Ewan ko ba? Hindi ko po nararamdaman yon. Oh. Hindi, hindi po ako na insecure doon sa resulta ng iba. Inggit, word, no? Inggit. Oh. Wala kang inggit, no? Ay, wala, wala. Hindi ko nararamdaman, sir, yun. Hindi ko nararamdaman. As in, wala, wala, wala sa spirit ko yan. Kaya nga yung, ano, yung competition, yung inggit, yung result, mm-hmm. ay kung anong meron kayo, masaya ako. Basta masaya ako sa well, resulta kung, ng iba. Kaya nga po... Kung ganun ang attitude mo, Mike, paano ka, paano mo naman tinatanggap yung defeat? Halimbawa, siyempre, may mga frustrations din, may mga rejections kang tinaanan. Paano mo tinatanggap naman yan? Paano mo i-handle? Paano mo i-handle? Ah, ganito po yan. Sa, nasanay kasi kami dyan sa kumbento, ano, yung tinatawag na dapat ang kalooban ng Diyos ang masunod, hindi sa'yo. Kasi lagi ako naka-mindset, pag merong isang bagay na palagay ko ay failure, sa state of mind ko, failure, hindi nangyari, ang darating po agad sa aking puso ay hindi ito ang kalooban ng Diyos. Yun. Hindi ito. Kaya dahil hindi ito ang kalooban ng Diyos, kailangan ko itong tanggapin. Kasi ang tanong naman, sir, ito eh, paano mo ba malalaman na ikaw ay nakatahak sa kalooban ng Diyos? Ay, kasi yung iba, sasabi, ay, kalooban ng Diyos to. Pero mga kapatid, nakabase po sa 10 utos. O diyan, pumasok na po tayo sa religious. Ako, pag-usapan natin ang Biblia, sir. Matindi to. Gusto, o baka mamaya, nasa politics pa tayo niyan, ha? Nasa religion na tayo. Ay, sir. Hindi. Kaya nga, ano eh. Kaya nga, sir, ano eh. The Untold Story, eh. Paano mo mamalalaman? Ito, mga natutunan ko ito nung nag-aaral ako ng theology. Aba, alam niyo bang napag-aralan ko yung mga Torah, missiology, the Old Testament, the New Testament. Lahat, sir, yan. Ay, in fact, ha, natapos ko po ang theological studies sa SBD Seminary. Enduring AIM Global na po ako noon. Wow. Graduate ako sa SBD ng 2012. Oh. Talaga? May mga picture ako. During na nagne-network ako, walang nakakaalam na ako po ay tumutuloy sa aking pag-aaral. Hindi kasi, siyempre, alam nga naman pagsabihin ko na ako ay nasa ako ay nag-aaral ngayon sa SBD, religious yung pinag-aaralan ko. Ay parin pong sino naman maniniwala, napakabalahura ko sa States, di ba? Iba-iba na ang pinag-aakati ko doon. pero ito, magaling po kasi ako doon sa sinatawag na compartmentalize. Okay. Yes. Lahat po ng bagay sa buhay ko ay nako-compartment ko. Alimbawa, issue tungkol sa family. Yun ay tungkol sa family. Issue tungkol sa network. Issue yung tungkol sa network. Issue tungkol sa global management, sa ating kinagagalawang mundo. Ibang issue yun. Dapat ang compartment na ito ay hindi mahawahan ng compartment na to. Ganun mo ako mag-design. Naka-divide siya. Kung hindi mo pinagsasama-sama lahat yung context na yun. Hindi kasi mabulo pag pinagsama mo. Ay, kasi pag ikaw ay nag-claim na ikaw na ang kabanal-banalan sa daigdig na ito, ay ikaw ay nasa networking, ay ibang compartment yun eh. Ibang usapin yun. Ibang tao ang kausap ko doon. About pagdating po sa religious aspect, aba, ibang tao yung kausap ko doon. Alam nga namang magdadadaldal ako sa mga member ng AIM Global tungkol doon sa mga according to Luke 1, verse 36 to 40. Hindi yung makakaintindihan, sir. Maniwala ka sa akin. Parang hindi naaangko. So, ano po yan? Ito na ang tanong. Paano mo malalaman na ikaw ay nasa kalooban ng Diyos? Na nasusunod ang kalooban ng Diyos? Kasi maraming pangyayari sa buhay natin na na-prostrate ka. Hindi nangyaring ganito. Parang natalo ako sa ganito. Ang tanong ay ano? Ito yung tanong. Bakit ka natalo? Bakit hindi nangyari? Yung ba ay kalooban ng Diyos o hindi?
ay baka kasi yung ginagawa mo ay lihis na sa 10 utos ng Diyos. Yung lihis na sa ano, lihis na sa religious belief mo, sa values formation mo, mm-hmm, possible na hindi ibibigay sa iyo. So parang sinasabi mo, Mike, ang sinasabi mo, may mga bagay na hindi binibigay ang Panginoon sa atin, kahit hingin mo, trabawin mo, kasi hindi makakabuti sa iyo. Tama ba? Hindi. Okay. Hindi. Kasi may, alam nyo ba, ako may pangyayari, nung ako ay gagraduate na ako, sir. Oo. March. Gagraduate ako na college. Ngayon, April ang graduation ko. Sa, meron application po sa US Embassy during the time na pwede rin ako mag-iimpleyado ng US Embassy. Mm-hmm. Na malaki ang sweldo, ganito. At ang pwede lang mag-apply ng aking papel ay yung empleyado rin ng US Embassy. Nakamag-anak ko. So, pinasa yung aking paper. Kaya lang, pagdating sa US Embassy na in-interview ako, inahanap nila, kailangan at least may 2 years experience. Eh, di ba, hindi pa naman ako nakagraduate. So, lumabas ako doon na ang sama-sama ng loob ko, ganun. Sabi ko, sayang yung opportunity ito, ang laki ng sweldo, tapos ang laki ng opportunity na parang sabi ko, sayang. Pero alam mo, lumipas ang time, hindi pala yun ang kalooban ng Diyos. Ang kalooban pala ng Diyos, idadaan ako sa pagiging auditor, sa SM, tapos makakilala ako ng tao na ilalagay ako sa networking at bibigyan din ako ng mas matinding opportunity. Iyon na yung tawag ng kalooban ng Diyos. Agas, no? Apply mo si Richard. Oo. From 'di ba, naging auditor ka, naging empleyado ka, tapos ito ka na ngayon, houses, cars, tapos you have a good family. Sa ngayon ba, ano pa yung mga goals mo na hindi mo pa nakukuha o yung gino-goal mo pa lang ngayon? Okay, ito yan. Ano ba ang plano ni Mike Macrohon since yun, the start ng aking career sa network marketing sa AIM? Ako po ay meron na po ako nilatag na ano sa, na pathways. Empowered consumerism. Meron akong ano, meron akong tinatawag na yung pathways, yung way ko, ano, hinati-hati ko po 'yan. In 2 years time, building ng foundation sa network. Tapos in 5 years time, ito po yung time na ako ay binata na nagbi-build, na going to marriage life. Pagdating ho ng 15, po 14 po yun. Ito, nakasunod po ako sa program eh. Sabi ko sa sarili ko, 5 years, gagawa ako ng bata. Gagawa ako ng family. Kaya, parin bong, 2014, kinasal ako. 15, 16, 17, 18, 19, yan yung moment ng paggagawa ko ng bata. Sabi ko, kung ilan na magawa kong bata dyan, be it. So ano nangyari? nakagawa ako ng tatlong bata. Muntik ko rin masabihin mo. Ito sila ngayon. Yan, nakapost sila ngayon. Yan. Ito yung baby ko. Sige, wow, nga, tingnan ko nga. Wow. Diba, si Kyla, oh. Nakakatuwa naman. Oo. Cute, oh. Cute. Naku. Ito, nakuha nito yung kakulitan ng itsura ni Mike, oh. Oo nga, no? Kulit ng itsura, oh. Ito? Ay, kuya, sir. Yan, yung mga nakikita ko. Storytelling ni Mike. Mga type story, yan. Oo. Galing. At yan, pinrogram po talaga yan na sa loob ng ano mga taong ito. Thank you, to. Santo? Santong may fountain? Santa Rosa? Ano yan? Dasma, oh. Galing, oh. Pina-explain sa kanila. Tapos yung mga bata ay sumasakay na yan, napaka-iingay. Yan ang mga, alam mo, ano, sir, pagka nakikita ko yung mga video, yan, naluluha po ako. Kasi, bakit? Kasi, yan yung mga hindi na-experience ng mga nag-abroad, ng mga hindi full-time dad. Tama. Kasi, ako, nagpapasalamat talaga ako, napapunta ako sa empowered consumerism. Dahil ang dami kong quality time sa family ko. Grabe po. Mas maraming time, no? Mas marami kang time ngayon sa family. Kasi ganito, i-compare ko ano, ang ano kasi dito, ang question lang, kikita naman tayo ng pera eh. Tama. Sa pag-abroad kung saan man,
Pero paano mo ma-maximize yung opportunity? Saan mo ba ilalagay yung knowledge mo, yung wisdom mo, yung effort mo, yung time mo na mas lalong magbe-benefit ikaw sa buhay mo, yung mga yung family mo at yung extended family mo? Siyempre pag may asawa ka na, may mga biyanan ka na, may mga manugang ka na, may iba ka nang pamangkin, di ba? So kailangan mong babalansehin 'yan. Hindi pwede po sir sa isang marriage na tao na lalaki na puro family mo lang ang kikilingan mo. Hindi, minsan nangangailangan yung pamilya ng kabila, di ba? So tutulungan mo 'yan. So ako masaya ako na ito, nakikita ko yung mga picture ng anak ko, nahawakan kong ganyan. Kasi ang dami ko pong classmate, kumikita naman ng malaki. Pero hindi nila nakita ang kanilang buhay na hawak, hindi nila nakuha yung journey ng kanilang mga anak, yung paglaki ba, yung unang salita hindi nila narinig. Sila ay nasa abroad. Kumikita nga sila ng malaki. At alam mo, ano rin po 'yan eh. Kaya ako ay very proud na nasa empowered consumerism. Very proud ako. Bakit? No, Mike, very proud rin ang empowered consumerism na ikaw ay isa sa mga leaders ng company rin. Umuring kalimutan. We are very proud to have you. So, tinan mo to, ha? For all of the years, ang tao, ang alam lang nila, ikaw yung Mike na kolokoy, panay comedy, pero hindi nila alam na ang success ng career mo was actually based on a lot of philosophical views ng foundation mo. At ngayon lang nila to, naman. Di ba, Bong? Ngayon lang ito lumabas, no? Na malalim ka pala. May mga taong nasa likod ko na hindi ko naman kasama sa pagne-network. Hindi ako kasama. Siyempre, sino ba yung mga nakasama ko during nung ako'y teenager? Sino yung mga narinig ko? Ay wala na pong halos araw-araw ng buhay ko, ang narinig ko ay si Cardinal Tagle during that time. So yun ang mga enemy ko. Kasi ano eh. Ayun, no, baby pa lang si ana, ang narinig ko lagi si Cardinal Tagle pagkagaling-galing, tapos yung mga marami kasi akong ano, ang advantage ko siguro during my teenage life, doon po yung mga tao na mga may wisdom na matatanda na, sila yung mga kasama ko. Wala kasi akong kasama na, meron ako mga, siyempre, mga classmate ko, mga best friend ko noong college, pero paglalabas ko sa circle of friends namin iyon, meron akong mga tao na mga may wisdom talaga. At na mga businessman na napapakilala sa akin, nakakakuha ako ng mga inputs, ganon. Expose ka na kaagad sa magandang environment. Hindi ka nagbisyo-bisyo. Hindi ka ba dumaan sa mga ganon, frat, nag-adik-adik ka, hindi ka dumaan sa ganon? Ay, sir, nawawala akong time sa ganon kasi nga, lahat to ng aking, alam nyo ba nyo, during na nag-aaral ako, basta po ako ay nag-schedule na, ako ay hindi black section during na kumukuha ako ng economics eh. Alam mo nangyari? Ang ginawa ko po, umaga hanggang tanghali, hanggang alauna, sunod-sunod na yung mga ano ko, mga subjects ko. Kinukuha ko tapos sa hapon po talaga, attend ng, nasa misa ako, nasa prayer meeting sa mga patay, nasa mission, ganun po, nasa study. Ganun na nangyari sa akin, kaya hindi nagkaroon ng puwang yung mga tropahan na bad. Hindi ho eh. Walang nakalapit sa akin na ganun. Kasi nga po, focus ako noon sir eh, sabi ko, kailangan ako ng mga magulang ko dahil sila mahihirap lang. Kailangan ng mga kapatid ko ay makapagtapos lahat at maging professional silang lahat. At hindi po ako nagkamali doon, sir. Simula noong inangat ko lahat ang mga kapatid ko. Ang kapatid ko ay ngayon, ang ganda-ganda ng buhay, international seafarers. So that means, Mike, maayos sila lahat. Ibig sabihin, Mike, may mga kapatid ka rin na pinag-aral. During that time nang ako yung nasa convent, nakakatulong na ako noon eh. Oo. Lalo na nung nagtrabaho na ako sa Tagaytay, nakakatulong na talaga ako. Tas part ng aking sacrifices ay pagtapusin itong mga kapatid ko lahat at tulungan sila. Bakit? Ito yung philosophy ko, sir eh. Kapag ako lang ang nagtagumpay at ang mga kapatid ko hindi nakatapos ng pag-aaral, hindi nagtagumpay sa buhay, kapag nangailangan niya, sinong tutulong sa kanila? Eh di ikaw na meron. Ayoko mangyari ganun. Kasi kailangan sila yumaman din. Kailangan ni kumita rin sila na sobrang laki. Ako sa to lang, hindi sila masyado nagde-network.
Pero sir, grabe mga result. Iba rin ang nangyari sa kanila. Iba yung destiny nila sa iyo, no? Hindi mo pwedeng iba. Kaya sabi ko, salamat sa Diyos. Lahat ng sakripisyo pala ay binabayaran sa uli. Kasi pagka nagtanungan po tayo dito, ano ba yung mga sacrifices ko bago ako nakarating sa tuktok ng empowered consumerism? Ay sir, pag inisa-isa ko, maluluha ka na lang na nagpo-form ako yung foundation ng network ko, ilang beses na ako may daladalang kotse na madaling araw natutulog sa Petron Tagaytay. Lagi po dyan, Petron Tagaytay, kasi sa Indang ako umuwi. Na ang gumigising sa akin ay sikat ng araw na mainit. Kasi nagigising na lang ako, sikat ng araw. Ilang beses na ako ay galing sa Bicol, maghahabol ka ng flight papunta sa airport para makapunta ng Cebu, na muntik ka na nabangga dahil antok ka na. Lahat po yan, lahat ng sacrifices na yan. Ay nakuha ko lahat yan. Na nandyan na hindi ka makapaligo sa sobrang dami na schedule, na yung maliligo ka na nga lang eh, hilo ka pa. Mm-hmm. Sir, pero ngayon, lahat ng yon ay nakikita na. Ko. Bayad na. Sobrang bayad. Lahat yung mga bagay na yan, hindi ka nagko-complain, hindi ka nagre-regret na bakit ito ang trabaho ko. Minahal mo yon. Ito ang masasabi ko sa inyo. Naka-mindset to ako. Never ako magiging sakit ng management ng empowered consumerism. Never. Kasi never ako nagre-reklamo. Never. Naririnig ka ng mga BODs ngayon, brother. Hindi, sir. Ito, kahit marinig nila. Ako, never ako magko-complain na magiging pasimuno ako ng pag-aaklas dyan, na mga hindi lang nasunod yung kagustuhan mo, kumukuha ka na ng kakamping ibang distributor na nakikipagkagalit nga. Marami nang gumawa na ganyan ng mga ibang upline. Ano nangyari sa buhay nila? Wala rin. Kapag ang gratitude mo ay mababa na, believe me, mamalasing ka. Ang sarap-sarap kayang pasalamatan niya sina Doc Ed, sina Sir Jan. Ang sarap kayang kung kumalapit lang sa akin yan, naiiya lang, timplahan mo ng timplahan ng kape hanggang nervyos yan. Wala nang problem. Pero balita ko, si Doc Ed raw, pagkasama ka ni Doc Ed, ikaw lang daw talaga nagpapatawa kay Doc Ed na matindi. Alam mo yung, di ba si Doc Ed, masyadong malalim ang mag-isip, seryoso, pero ikaw, pagkasama ka, talaga doon humahagikip ng tawa si Doc Ed. Sir, yan si Doc Ed, first time na nakita kami, kinentuhan ko na agad ng kwentong baka. Kaya hindi mo naman alam yung tawa. Lahat ng kabastusan, nakwento ko na sa mag-asawa. Kaya, tanggap na ako ng mga yan. pero Mike, ano sa palagay mo yung nakakontribute para masustain mo yung pagiging successful mo? Financial literacy. Yun! Yun yung doon tayo papasok na yun. Magandang kasi, ano yan, sir, dahil ikaw ay isang auditor. Oo. Economics ang course ko. Kaya alam kong mag-forecast. Alam ko kung kailan ka malulugi. Alam ko kung ganito po. Oo, kikita ka talaga ng malaki dito sa empowered consumerism. Sure yun kapag tinrabaho mo. Ang ganda pa naman ng ang ganda pa naman ng platform na meron tayo. Kasi ito ay patas. Fair. Kaya gustong-gusto ko po itong network marketing, lalo yung empowered consumerism. Bakit to? Galing kasi ako sa employment. Sa totoo lang, sir, nasa customer service ako, during my SM, alam mo, kapag ikaw ay pangit, mabanggit ako ng pangit, talagang ikaw ay kawawa. Kawawa ho yung mga pangit. Bakit? Sa maswerte, ano? Maswerte. Hindi ka nakapag-aral, pangit ka pa, tapos nakapag-aral ka. Grabe ng buhay yan. Hindi, ito, real talk. Naman tayo? Mike, mas masyado yun. Hindi ka na nakapag-aral. Kung meron taong pangit na, hindi ka pa nakapag-aral. Sobra-sobra ng yun. Oh, hindi. Tsaka, sir, yung mga pangit, hindi nilalagay sa front line. Lagi silang nasa stock room. Lagi silang nasa ganito lang na Kasi during that time, lang hindi ko may si Tatang naman, namatay na si Hendrix. Pagdarating po yun sa SM,
lahat po ng mga pangit ay pinapupunta po sa stock room. Kailangan talaga walang sa selling area ng mga mga pangit. Kaya kami mga ikaw, kami mga frontliner ka, Mike. Frontliner ka ever since. Siyempre. Kami mga bisor, lalapit to sa mga pangit. Ay, linisin mo muna doon sa stock room, ha? Huwag ka, darating si Tatang. Kaya makikita mo, sir, yung mga pangit, isang collection, yung mga pangit talagang wow, sabay-sabay sila. Nakahilera, nakahilera. Nakahilera. Kaya sabi ko nga, kaya, alam mo, sa totoo lang, naniwala na rin ako na ako'y gwapo, hindi naman ako napapunta sa stock room, eh. Yung pala, yung confidence level ko sa akin kung gawin punta sa stock room, may tsura ako. Ito na. So pag nasa stock room ka, wala kang appeal. Ay, di. Kawawa talaga yung mga, siyempre, hindi, ang hirap po, ang gusto ko lang sabihin, ang hirap makipag-compete outside world. Kasi hahanapan ka ng diploma, hahanapan ka ng talino, hahanapan ka ng ganda, hahanapan ka ng background. Aba, kapag yung family background mo eh, may ganito, may kilala, eh, hindi, ang hirap mo na makapenetrate sa isang magandang company, tama? Ay kaya gustong-gusto ko ang empowered consumerism. Patas. Kung anong trabaho mo, hindi nang babayaran sa'yo. Ibig sabihin, kahit pangit, pwede lang. Ay, hindi, sir. Kasi, ay, hindi, ikaw ito. O, kunwari, ikaw ito. Diba, sa empowered, merong structure, ikaw ito. Merong left and right. Maganda ka. 1.8 ang bayad sa'yo. Hindi naman sinabi nun, ikaw to, dahil pangit ka, left and right ka, 500 ka na lang. Hindi eh. Pareho eh. Pareho ang bayad. Mababangit mo yung pinag-aralan nung wala. Pareho ang bayad. Kaya nga sabi ko, ang marketing plan ng Empowered Consumerism ay nakapikit, bulag. Hindi niya alam. Parang sa justice ah, yung nakaganon na babae na may hawak na scale, di ba? Libra. Kaya, ito. Sa mga nakikinig ngayon ng mga distributor, kung ikaw hindi kumikita ng malaki, huwag mong sisihin ang company. Huwag mo kami sisihin ng mga upline o mga downline mo. Huwag mong sisihin. Ang sisihin mo ikaw. Kasi nga nakapikit ang marketing plan. Ano bang gagawin mo? Ay, talaga namang kikita ka dito. Kapag ikaw ay nagtrabaho pang 100,000, 100,000 babayaran ka. Pag ang trabaho mo ay pang 1818 ka babayaran ng marketing plan. So, parang sinasabi mo, Mike, kasi sinasabi mo, hindi baling kung pangit ka man, pangit ka na talaga, pero kung magandang ugali mo at ang pananaw mo sa buhay, payaman ka. Wala sa itsura, sa pinag-aralan. Tama ba? Meron kasi yung mga wala naman talagang salat sa kagandahan. Meron naman talagang ganun na. Kalokohan po yung sinasabing wala namang pangit sa mundong ito. Pare-pareho naman tayo nilikha ng Diyos. Tama naman. Pero totoo po yung may pangit talaga. Meron talaga eh. Biniinan talaga eh. Biniinan talaga eh. Totoo yan. Yeah. Diba? Parang ano. Meron talaga pangit. Ang point, Mike, ano, pag sa employment kasi, isa sa pinakamahalaga na requirements yung pleasing personality, di ba? Oo. Kailangan talaga may tsura ka. Ito, balikan natin. Paano ko na-sustain ito? Ay, sir, ang linaw yan, eh. Yan. Ano ba ang pinagkagawa ko? Ito, nadidiscuss ko to sa inyo. Meron kasi ako, di ba may mga account tayo, may mga account. Nag-assign ho ako ng mga account ko. Ito, si ganito, tuwing mag-iingkas ako dyan, pupunta yan doon para sa bahay ko. Ito, yung isang ito ay pupunta yan para doon sa sasakyan ko sa budget ko. Ito, yung pupunta yan para sa mga palengke, mga ganyan. Ito, yung pupunta sa travel. Budgeted po lahat. Hindi ako ligaw financially eh. Kaya nga, alam nyo ba, ako si Kyla, 5 taon na siya eh. Napaghandaan ko na po yung education nila. So, totoo lang. Yeah, alam mo bang, ito. Ito, pambihira ako narinig sa mga networker na may mga anak na napaghandaan to eh. Kasi during, after ho ng, nung kinasal na po ako, siyempre, alam ko mag-aaral ng mga anak ko eh. Padarating ang time eh, di ba? Kaya alam mo, pinag-ano ko na yan, pinag-budget ko na, eh, meron nga akong isulat na kinukuha. Basta yun na yan, punto sa education yun. Alam mo ba ngayon, tapos ko na ang tuition pin. Dalawa sila, si Keisha at si Kyla. Hanggang grade 6 po ng tuition pin nila, tapos ko na. So, ibig sabihin, ngayon pong kasi itong 2020, ito po'y other 5 years ko eh.
na-goal ko yung other 5 years. Kasi yung 2 years ko sa Empowered Conspiracy. Mike, maputol. Maputol kita. May binabasa ako sa comment. Naghihiwa ng gulay. Naghihiwa ng gulay. Eh, yung packet na binabanggit mo, naihiwa ng daliri. Mike, dahil sa'yo. Uy, pasensya na po kayo. Talaga naman may pangit. Totoo naman din eh. Kasi nga di ba, kahit naman saan tayo mag-aral, nag-aral naman tayo lahat. Di ba, may tinatawag na taong Java, taong Heidelberg. Di ba yung ibuluso ng man? Papangit ang maganda ng kapatid. Kaya may pangit talaga. Tapos di ka na pati tsaka. Di ba, may tsaka pa. Pero, di ba? Oh. Tsaka ano, nagkakapera naman, Mike, di ba? Tama yun, sir. Tama yun, Sir Ariel, kasi hindi mo ma-distinguish ang maganda kung walang pangit. Hindi mo ma-distinguish ang gwapo kung walang pangit. Tama, laging may opposite. Oo, okay? Correct. Pero ano, tuloy tayo doon sa tinuturo. Okay, yes. Ito po, ang binabanggit ko na po ay may pagka-technical. Kasi paano ba nag-goal? Paano nag-plan? Ako. Kasi siyempre nagsimula ako rito, sir, malinaw po sa akin, hindi ako magpapakabara-bara. Mm-hmm. Kasi ang dami ko ng aral na nakita, even outside Empowered Consumerism, na mga ibang company na kasama natin sa industriya, na tinitingala mo, bakit after all wala ka? So ayaw ko pong maulit yun sa akin. Kaya sobrang linaw sa akin. Alam niyo ba, sobrang linaw yung goals ko, yung plano ko, at na-execute ko according to time. Kasi ang problema po, ito lang sabihin ko, lahat na nakikinig ngayon, hindi problema ang pera. Ang problema ay ikaw. Paano mo tinitingnan ang perang darating sa'yo? Kasi kapag tinignan mo ang pera as panggastos lang, ay ligaw ka financially. Hindi ka makakaipon. Darating ang time, wala ka pa rin pera. Titingnan mo ang pera na paano ito tutubo pa ng lalo pang mas malaki. Kaya ako po, pinagpe-prepare ko lahat. Ano ba mga preparation na dapat na gawin ng isang ama ng tahanan? Simple lang naman. I-secure mo yung pagkain ng mga anak mo. Tama? Basic yan, di ba? Basic. Oo. I-secure mo yung education nila. Eh di ba kumikita tayo ng malaki? Pwede talagang mag-apply doon, mag-alat na ito ay para sa palengke mo, para ito sa mga bills, ganyan. Ito ay para sa ganito, ganyan. Ganun no, ako magplano sa aking finances. At ito po, hindi ako humuhugot ng pera na hindi para doon. Kasi marami naliligaw dyan. Pera na nakasave na pang education, merong appliances na napakaganda na bagong gadget ngayon dahil uso, kinugot at binili. Maling mali. As in, sobrang mali. So ako po, 2 years foundation. 5 years na preparation para pag-aasawa. Ang linaw ng plano ko ngayon. At hindi ako naligaw, sir. Kasi nung sinabi ko kay Jana na bigyan mo ako ng 5 years, magpapakasal tayo, tinupad ko po lahat yun. At ito pa, sabi ko, after ng pagkasal natin, 5 years, gagawa tayo ng bata. Dapat ay makalalaki ako. Basta at ito pa malupit. Ginol ko rin yung babae, lalaki. At binigay ho ng Diyos. Kaya salamat sa Diyos. So hanggang at, na lang, Mike? Hanggang 3 lang o may plano pa na magdagdag? Ako, kami nag-usap ko ni Jana na hanggang 3 lang, Pero kapag napasarap, aba eh, wala tayong gano'n. Alam mo naman eh. Kalakasan sa'yo na, Mike. Mike, hanggang natin pa ngayon. Aba eh, parang bong, pag napasarap, eh, wala. Kakalimutan na ang ano. Wala na yan. Ito na. Okay. Kaya ako excited. Kaya ako nagpapasalamat talaga ako sa Empowered Consumerism kasi laki na ng pairing ngayon. Sabi ko, kung ng mga previous na yung pairing, kasi nag-adjust sa Empowered Consumerism, ngayon ang laki-laki na, sobrang galante ng company. Sabi ko, kung ganyan kalaki yung kinikita, ay kung nangyari sa akin yung resulta na nakaraan, eh, paano pa ngayon? Kaya ako sobrang excited, sa totoo lang. Bakit po? Bakit? Kasi ang preparation ko na po ngayon, ay tapo, siyempre may isa na naman akong anak, tatapusin ko po talaga in 5 years time, ha? Biro mo, ang goal ko in 5 years time, lahat ng edukasyon ng anak ko, yung tatlong yan, hanggang college na.
At sir, ang pinaprepare ko, hindi biro, tuition fee po ng Ateneo de Manila. Wow! Kung mag-aaral dito. Kung mag-aaral dito sa malapit na school dito. So, yung standard ko sobrang taas. Ay paano ko makapag-aral ng hindi naman gano'n na nandito sa probinsya na mas maliit ang ano, na pareho din ang edukasyon na makukuha mo. Adi, ang laki ng buffer ko. Tama ba ako? Tama. Yeah. Ang laki ng buffer ko. Alam nyo ba ngayon? Game high. Si, ito, sir, ha? Ito. Si Kyla, yung panganay ko, 5 taon ngayon. Pero alam mo, hindi ko siya nakikita as 5 taon. Nakikita ko siya 18 years old. Nakikita ko siya 20 years old. Parang kulayala lang. Ganun ko po nakikita na kailangan i-sustain ko ang mga kasi kalooban ng Diyos na binigayan sa iyo eh. So anong gagawin mo? Galingan mo, hindi ka pwedeng magkamali. Magkamali ka man, dapat ay control mo 'yan. Hindi pwede na hayaan mong ang buhay mo ay mapasadlak sa pagkakamali. Kasi marami ng aral ang nakaraan. Ang dami na po na nagkamali sa finances. Sobrang dami. Ay, sabi ko, ay hindi na ako makikisama doon. Sila na lang. Ako ay ibahin ko na ang sarili ko. Kaya sir, kaya yung hindi ako ligaw financially, una, hindi ako mahilig sa uso lang bibili. Hindi po ako ganun. Hindi ka nakikipagsama yan. Kumbaga, ay meron siya, meron din ako. Hindi nga ako nakikiliti doon sa mga mamahaling mga signature na gamit eh. Hindi eh. Kasi sa totoo lang, kaya alam na alam ko yayaman ako eh. Mababaw kasi kaligayahan ko. Kumbaga, no? Kumbaga, Mike. Kumbaga, Mike, parang ano eh, parang magkaiba ba ang, halimbawa, ang relo mo Rolex o Casio lang, magkaiba ba yung isasabihin niyang oras? Pareho lang naman. Parang ganun, no? Oo, hindi, parang ganun. Parang bong, papaganito, wala namang problema bumili ka ng mga Gucci, mamahalin, ng mga Louis Vuitton, ng mga Rolex. Kung ang kinikita mo ay tulad ni na Doc Ed. Tama. Oo. Ay, wala naman tayong ano doon. Wala tayong question. Pero please lang, kung meron ka pang pinaghahandaan na priority, tapusin mo muna yun. Tama. Bago ka umepal sa isang bagay na hindi naman pa talaga kailangan. Kasi epal ka ng epal para lang masabayan mo yung mga kaibigan mo na naka Louis Vuitton. O eh ngayon, nagkaroon ng COVID. Saan mo gagamitin yung Louis Vuitton? E di, hapalampas mo sa mukha mo. So Mike, ganito. Ibig sabihin, kasama dyan sa financial literacy ni Mike Macrohon, yung enlighten mo kami, Mike, para kasi marami tayong tagapanood ngayon, yung kailan ka ba anong tamang panahon para ikaw ay bumili ng sasakyan, bumili ng mamahaling gamit, di ba, Sir Mike? Nandun yun eh. Oo. Hindi, basta-basta bibili ka. Dapat may tamang panahon. Yan, Sir Mike. Yan. Punta na po tayo sa economic point of view. Yun. Ang Pilipinas. Ang Pilipinas. Ito na. Ano tatay? Economics na usapan na po. Dudugo ang inyong mga mata kasi magbabanggit na ako dito na the summation of I equals to 1 to the same mga formula na po ito. Ito na. Pero pababawin ko na lang kasi baka dumugo ang utak nyo. Ito. Tungkol sa pamemera, may gauge po eh. Paano ba tatawagin ang isang tao ay mayaman? At paano ka rin bang tatawagin na ikaw ay mahirap? Ay, andali ho. Andali. Parang ano, paano ka mapapasok sa Google? Yan. Eh, galingan mo yung intro mo. Sa intro ba yun? Sa intro talaga? Ewan ko, hindi ko alam kung ano ang basihan ng Google. Hindi siguro sir, tinignan siguro yung lahi ko. Yung lahi ko sir. Ano ba yung lahi mo, Mike? Anong lahi? Kasi ganito po. Ito naman, hindi ko na ikikwento sa marami, pero ikwento ko na rin sa inyo ngayon. Kasi tayo naman yung real talk ngayon. Tama ba ako? Tama. Kaya nga, the untold story, sir. Ganito tapatan yun. To, Mike. Tapatan. Ganito yun. Ako kasi ay merong tinuturing na tatlong tatay sa buhay ko. Meron akong tinatawag na biological father. Meron akong mentor father at meron din akong spiritual father. Ano po ba nangyari sa akin?
Ako po kasi ay kung bakit may mga tanong ngayon, parang foreigner yung apelyido mo, Macrohon. Ayan. Ganito ho yan. Ang nangyari, ang tatay ko po ay yung biological father ko na ha, siya po ay accountant. At siya po may pinagmanahan. Oo, siya okay. Po ay head ng intelligence ng NBI sa before. Mindanao. At ang akin pong biological tatay talaga is a successful businessman. In short, mayaman ho ang tatay ko. As in, mayaman. Ngayon, ang tatay ko po ay namatay agad. Nung ako ay maliit pa. Kaya hindi na ho kami nagkita ng tatay ko. As in, wala ho nangyari. Namatay. So, in short, nung namatay na po ang tatay ko, dalawa ho kami magkapatid. Yung ate ko tsaka ako. Nung namatay na po yung tatay ko, syempre, nag-iba na ang lahat, di ba? Ang nanay ko po ay nakapangasawang muli. Ayan. At ang napangasawa po ng nanay ko, kaya ako nakarating ng Cavite. Ayan, yun yung story. So from Mindanao, ka talaga. From Mindanao. From Mindanao po. Ano po, yung mga family ko sa Mindanao, sila may makikita ka dyan, mga congressman, yung mga doctor dyan sa St. Luke's, yan yung mga pamangkin ko. Basta nakakita ko ng makro na mga doktor. Yan okay. Yung mga pamangkin ko, mga ano ko yan. Oh. So, kung tatay yung pag-uusapan natin, galing ako sa mayaman ang bloodline ng tatay ko. So, ngayon, ang nangyari po, sir, ang nanay ko ay nag-decide na magpakasal dito sa aking stepfather. At ang ginawa nilang desisyon na ilalayo na ako sa mga Macrohon, kami magkapatid, at dadali na talaga kami dito sa Cavite. So yun yung naging setup, kaya ako ay nawala sa sirkulasyon ng mga Macrohons, ng mga elitista nila doon. Okay. So ngayon niyakap ko po yung buhay ng tatay ko, na stepfather ko. Ang stepfather ko ay maluang po yung mga farm nila diyan sa Indang. Impact ko ang tatay ko, yung aking stepfather ha, ay atinista po siya. Ayan. Graduate po na Ateneo yun. Pero nag-farming kasi nga luwang na lupain nila. So doon ako natuto ako na mamuhay sa from yung tinatawag na city lifestyle na magarbo ganun. Natuto ko yung simplicity na may mga tanim, makikita ko, may mga ganito, farming. No, nahubog ko ako na maging masipag, yan. Tapos, ang good news sa akin, ang naging stepfather ko po ay, tawag dito ay Saint Joseph. Sobrang bait po talaga, as in, santo nga ang tawag ko eh. Sobrang bait po. Ano na siya ngayon? 70 years old na siya. Sobrang mahal ko. At hindi ko nga maramdaman na stepfather ko siya. So doon yung galing ang bait mo, Mike? Doon ang galing? Oo. Tapos ito pa yung mindset ng nanay ko na lagi ko naalala yun eh. Lagi sinasabi ng nanay ko nung ako'y bata pa. Kasi syempre, nung naintindihan ko na, nung ako'y mga grade 2 na, grade 3, nalaman ko na hindi pala ito yung tatay ko. Ang tatay ko pa talaga ay si Mr. Macrohon, ganyan. So tinrace ko. Inalam ko lahat. Lagi sinasabi ng nanay ko, katulad ka ng tatay mo, mag-isip. Ang tatay mo ay sobrang successful na businessman. Yung mga reasoning niya, ganyan. Ganito. Laging tinatatak sa isip ko na ang tatay ko ay napakayaman. Ganito, may mga building, may mga ganyan. At alam mo ba, minsan dumating sa buhay ko, sabi ko, sana hinayaan nyo na lang ako doon sa circle of family ko ng mga Macrohon para mayaman din ako. Pero alam mo, nagpapasalamat ako bandang huli. Nahubog ho ako sa simplicity na yung nagturo sa akin ay isang napakatinong tao, napakasipag, na hinubog ho ako sa kasipagan, yung values formation ko. Tapos hanggang napapasok pa ako sa kumbento na yung naging superior ko ay talagang tinuruan ako ng religiosity, ng discipline, lahat to eh. Kaya nadala ko po yun, even ngayon dito sa paghawak ko sa finances. Kaya ngayon yung nag-contribute ng success ko,
ay hindi po ito one-man show. Hindi ho one-man show eh. Ang daming nakapaligid dyan eh na nag-contribute. Tapos eh, tapos sinapapasok pa ako sa company na nakikita ko si Sir John na talagang masinop sa pera. Alam mo yun? Tapos si talagang sabi ko, tutularan ko to. Ang galing ng mga ano nila. Ang galing ng mag-execute ng negosyo. So, ako po ay nagplano. Kasi napakahalagang ikaw ay may plano. May plano ka sa love life mo. May plano ka sa family mo. Ano ang direction mo? Hindi pwede yung come what may. What you're saying is ina-attribute mo yung totality ng success mo, hindi lang sa pilosopiya mo, pero yung environment na pinanggalingan mo. Malaking bagay. Opo, napakalaking bagay. Kaya nga ako'y sanay na, halimbawa lang, ano, may mga, kunwari nagkakamali ka, ako po, masaya ako na ako'y sisitahin. Kaya nga ito, kunwari, sa company natin, kunwari may pagkakamali, may mga ganitong foul, tapos i-call attention mo. Ako masaya ako doon. Kasi nakikita ko yung ano, yung, kaya naman ganun, para ma-improve ka lalo. Right. Para maging better person ka. Kasi nasanay ako sa kumbento, kaya nga sabi ko eh, never ako magiging sakit ng ulo ng lahat ng papasokin ko. Alam mo sir, ito lang ah. Kaya ako masasabi, siguro nga ako'y talagang mabait. Sa kaysa sa Tagaytay Highlands, ako ang pinaka-paborito doon lahat. Talagang gusto nila ko. Si Mike. Magaan. Tapos sa SM, wala rin ako nakagalit. Hanggang ngayon, yung mga tauhan ko, sir, ayun si sir, grabe yan. Ito, hanggang pagpasok ko sa Empowered Consumerism, ewan ko lang kung may galit sa akin dito. Kung may galit, eh, magkita tayo. Wala. Ingit sa kaseksihan mo, Brad, kasi... Eh, hindi pa lumalabas yung picture mo niya nung college ka, ha? Nung swimmer ka. Lalo maraming inggit tayo. Anong nangyari? Ito na yung plano ko ngayon. Ito eh, sasabihin ko na po yung plano ko. From 2020, 20, 21, 22, 23, 24, hanggang 24 po, yan yung pagbibuild ko na puro tuition fee ng anak ko ang aking asikasuhin. Puro tuition fee talaga. Focus ko talaga doon. Tuition fee. Kasi ayaw ko mangyari sa ibang mga magulang. Kung kailan tuition fee, saka nangungutang. Namang problema. Ayoko po ng ganun. Ay nasa platform ako ngayon na napakaganda. Kaya talagang alam na alam ko mapagawa, maano ko. And aside from that, meron ho akong ano, yung 5 years ko ngayon, ito yung pag-iipon ko sa mga travels ko. Kasi syempre, ang mga anak ko lumalaki, itatravel ko yan isang araw. Ngayon, yung fund na yun, ay hinahanda ko na rin po. Hindi ko yan kukunin kung kailan darating na silang malaki na. Kasi ngayon hindi kami makapag-travel eh. Kasi may maliit na bata, hassle lang lahat. Kumbaga, ano Mike, no? Kumbaga, Mike, ano? Ibig sabihin, ano, parang yan yung advance mag-isip. Yan, sobrang advance mag-isip. Oo. Bong, mahalaga ang magaling sa forecast. Kasi kapag tayo ay mag-network ng bara-bara lang, ay... Nako, maniwala kayo sa akin. At the end of the day, yung pagkalaki-laki ng kinikita, maniwala ka sa kangkungan yan, ano, pupulutin kapag talagang hindi naging matalino. Maniwala kayo sa akin. Kasi maraming distributors kasi pag kumita, hindi nila alam kung saan napupunta yung pera. Kasi maya, bili dito, bili doon. Walang ano eh, walang plano eh. Walang plano. Come here. Hindi ka. Ayan. Ito yung panganay ko. Ayan. Ano, bumaba. At least makikita nila in person. Say hi. Hello. Hi. Yun, ayan. Sino ba yung kababirthday lang? Ha? Sino ba yung kababirthday lang? Si Bunso. Ah, okay. One month. Ito po sa mga nanonood ngayon, ito yung dahilan kung bakit ayaw kong malihis. Okay. Ayaw ko po. Kasi may umaasa sa akin na ganito eh. Tama. Come here, na walang ano, na wala pa silang buwang. Alam mo ba, ang mga batang ito, hindi pa naintindihan. Pero ang palad po nila. Kasi ang laki ng pera nito sa bangko nila. Wow. Yun ang sabi ko sa inyo. May savings na, no? May savings na mga bata. May mga sarili silang bangko. Wow. Hi. Hello, hi. Hi. Ang ganda ng ano. Yan yung makulit. Yan yung makulit, Mike. Yan yung nagmana ng kakulit sa'yo.
Oh, makulit ito, makulit. Doon ka sa taas. Go, go, go up. Up, ayan. Ito naman. Raven! Raven, ito. Ito po. Ngayong COVID ito, lalo ko pong ipinagmamalaki na nasa industriya ako. Kasi habang COVID, wala talaga akong ka-stress kahit isa, sir. Wala. Samantala yung iba kong mga kaibigan, sir, panay na ang text sa akin, tulungan mo kami, Mike, na walang kami ng trabaho. Siyempre, wala akong magawa. Kailangan natin mag-extend. Yun po ay bahagi ng mission natin. Sa totoo lang, sir, hinahati-hati ko rin. Siyempre, ang company natin, nangangailangan din, yung distributor ko, nangangailangan, yung family, yung ibang ano, ang daming mga kailangan mong patsihan eh. Kaya hati-hati talaga. Kumbaga, kung makapagbigay ka ng ganitong amount is talagang dahil marami. Dahil marami. Pero salamat sa Diyos. This is the best time to give, no? Ibalik mo yung, i-pay forward mo yung blessings mo, no, Mike? Opo, opo. Talagang busy nga po ako sa mga ano eh, sa GCash, nagka-transfer ako ng ganito sa mga tao. Siyempre, hindi naman natin pwede pabaya, mga kaibigan natin, nagugutom. Tayo naman ay meron, di ba? Kaya sabi ko nga, kaya binigay ito siguro sa akin. Alam mo ba minsan, nagtataka rin ako eh, bakit sa akin binibigay ang limpak-limpak na salaping ito? Talagang sir, limpak-limpak. Nagtataka rin ako. Kaya minsan nga, kinausap ko yung mga tito ko eh. Sabi ko eh, alam niyo ba kung bakit ako binibless ng todo? Sa akin binibigay ang mga perang ito? Isa lang. Kasi alam na alam ng Diyos na kapag sa akin pumatak, maaambunan kayo. Kasi kapag ito'y pumatak sa inyo, walang maaambunan. Ikaw lang. Hinaganaw ko. Kaya ang message ko, ano, maging magaan din po. Lalo na kung... Pero meron mga tao na abusado manghingi. Dapat i-guard din natin ang ating sarili doon. Kaya maraming hindi nagtatagumpay na networker, nasa paligid din. Yung bang pera mo ay naibibigay sa mga maling tao na hindi ho, ano... Ay, mami, hindi ka nga. Ayan, tingnan mo. Ay, ito, misis ko. May kita nyo. Yan. Yun. Inaabangan namin. Si Maring, Maring Jana. May hawak na baby. Ah, yung pangatlo. Hello, baby Bunso. Ayan na. Hi. Bunso. Good morning. What a nice family. Ayun, Bunso, yung lalaki. Pero alam nyo, pag tinitingnan ko po ito, ang layo-layo na ng journey ko sa empowered consumerism. Wow. Nagsimula ako sa binatang-binata na talagang virgin na virgin. Ngayon, tatlo na nga lang. Ay, nako, saya ng buhay. Salamat sa Diyos. Kaya talaga ako, nagpapasalamat ako. Salamat sa Diyos. Talagang si Sir John, si Sir Francis, si Doc Ed, si Doktora ay nag-form ng company ito. Talagang salamat po sa inyo. Salamat talaga sa inyo. Ako po ay, kung pagka po ako, sabi ko nga lagi, kalukuhan na, ang ganda ng posisyon ko sa Global. Sabi ko nga, ang iba naliligaw lang because of pride, because of ego. Sabi ko, ano pa bang hahanapin mo? Ay lahat naman ay may diferensya, di ba? Isisimple lang ang pananaw ko sa buhay, sir. Pag ikaw nagkamali, humingi ka na sorry. Tama. Pag tao correct, na correct. Nagkamali sa'yo, patawarin mo. Magaan ang tama. Buhay. Humility lang naman yan, di ba? Wala namang mga ulap. Kaya nga sabi ko, pag ako nagkamali kay Doc Ed at ako'y palalayasin sa Empowered Consumerism, ako'y luluhod na lang at sabi ko, Doc, ano bang gusto mo? Ito, ano lang po yan, ego lang yan. Patawa mo lang yan, okay na. Pero Sir Ariel, kita mo yung ano no si Ariel yung kwento ni Mike na may bahay, may sasakyan. Pero ang pinaka success na nakikita ko kay Mike bukod sa kumikita na ng malaki, kasama pa yung pamilya. Yun yung ano yun yung pinaka mahalaga doon While earning big, kasama mo yung pamilya mo araw-araw. Yun hindi lahat binayaan ng ganun. Correct. Na kumikita ka na ng malaki kasama mo, pamilya mo, hindi lahat may ganong biyaya. Sinasabi, Brother Bong, na it's not more about the quantity but the quality of life. Yeah. Na siya yung maganda example na andito siya, hindi para magtrabaho, andito siya para
nabubuhay siya para sa family niya, no? Correct. And then so kasi may mga tao na nabubuhay para magtrabaho, siya nagtatrabaho lang para magkaroon ng magandang buhay. Yeah. At napakita niya yung quality ng buhay na yon at yung magandang philosophy niya na talaga nag-focus siya sa katinuan ng buhay despite na maraming alam mo, challenges and temptations. And still si Mike, alam mo, kahit patawa-tawa lang yan, makita mo napakalalim pala, no? At Mike, salamat sa mga nagkwento mo ngayon. Ganyan lang si Mike. Ganyan-ganyan lang yan, pero ganyan talaga yan. Ganyan na talaga yan. Ganito lang masasabi ko sa mga nakakilala sa akin. Siyempre, mahilig tayo magpatawa. Pero during time na kailangan magseryoso, seryoso tayo. At ito lang po sasabihin ko sa inyo. Sa presentation, sa business strategy, siyempre, marketing to eh. Kailangan gawin yun. Pero pagbaba ko po sa stage, isa lang masabi ko, seryoso akong family man. Seryoso akong pagandahin ang buhay ko. At seryoso po ako. At ito po ay nagre-reflect sa sports ko. Kanina, kung napanood nyo yung video ko, yeah, grabe po yun. Grabe, kailangan mo ng matinding disiplina, determination, bago mo matapos yung 200 by 8 na sprint and 100 meters by 10 na ang gauge mo, ay habulin mo yung sasakyan. Kasi ano po, naka-set na yun eh, sa trail ko eh. Interval ba yun? Workout mo kanina, intervals ba yun? Run, jog, interval po yun, interval po yun. Hindi yun ano, kaya putol-putol siya. Ka 200 okay. by 8, 100 by 10. Yeah. Alam mo si Mike, Mike, nung yung katulong ko doon. Nung bata ako, naabot ko yun eh. Ano ba yun? Yung 200 by 8, 400 by 8. Naabot ko yun, pero kailangan ko munang mga 2 by 2 eh. Na dos por dos muna ako ng tatay ko eh, bago kumabot. Ako po, ato, natututo ako sa, alam mo, sa running, ang dami ko pong learnings na nakukuha dyan. Ito lang. Kasi hindi ho biro tumakbo kapag ikaw ay magkakaroon ko talaga ng injury diyan. So ako at ang pagpapalakas ko po ng katawan, hindi naman para maging Olympians, ano, hindi na po 'yun eh. Kasi wala na naman tayo doon. Pero alam mo, para sa mga anak, para sa mga business partners natin, para sa empowered consumerism family, alam ko ang kailangan ako. Alam ko na hindi ko naman pinagdadamot, sir, sa totoo lang. 90% ng schedule ko sa Zoom ay cross line ko. 90%. Araw-araw 'yan. Yeah. Talagang umuusok ko ang internet. Pero ako nagpapasalamat sa tiwala o sa akin. Alam ko kaya ito binigay sa akin ng Diyos ay merong mga nakadikit na tao na kailangan ako. I'm aware at hindi ko pinagdadamot 'yun. Kaya salamat po sa inyo. Salamat. The good Lord is really using good people nowadays, no? At since ikaw ang isa sa mga champions ng empowered consumerism, nagagamit talaga ang purpose mo ngayon. Sa mga shinare mo ngayon, sobrang nakaka-touch, no? Laking bagay nito sa mga nagsisimulan din at tumitingala sa'yo. Kanina ko pa binabasa yung mga comments, Mike. Ano, actually, there's no question sa mga comments na babasa. Lahat ay na-inspire sa kwento mo. Na motivate, na inspire sila. Hanggang ngayon, no, ang dami kong binabasa dito, inspiration ka talaga, Mike, sa karamihan. Yeah. Lalo na nung nakita nila, sino ba talaga si Mike Macrohon sa likod ng camera? Sino ba si Mike Macrohon pag siya ay wala sa stage? Yung the real, the untold story of Mike Macrohon. Yeah. Ito, nakilala nyo po. Alam nyo, ang ganda sana yung talakayan natin, yung nga lang medyo kapos tayo sa oras. Oo, nakabitin. Siguro, pwede tayong magkaroon ng part 2. Yan, joke naman, dapat yung part joke lang ni Mike. Pero hindi natin tatapusin to. Pag sinimula natin ang joke. Pero hindi natin tatapusin to, syempre, kung walang joke ni Mike. O, dun sa nakilala, yan. Dun tayo magtatapos sa joke. Yan. Ako muna yung mag-stretching. Yan na, handa na. Alam nyo ba, kung ano suot ko? Purontong. Naka-short lang ako. Okay lang yan. Yung part ng discipline ko, ako'y laging may ano, lagi akong may timbangan. Ayan, oh. Weighing scales. 69 kilos. Kaya, halos pareho pala tayo.
kailangan tayong healthy. So, tatapusin natin ang usapang ito sa isang kwento. Yan, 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 yan. Inaabangan ko yan eh. Sa isang kwento. Nasa nang magandang ngayon? Ito, magandang ganito eh. At itong kwentong ito ay ito yung kwento ko noon 2009 pa. Wow, bagal na. 11 years ago. 11 years ago. Kumbaga, itong kwentong ito ay isa po sa naging saksi ng success ko. Nung unang panahon, alam nyo bang ang tao ay walang ilong? Yes! Ang tao ay walang ilong. Kaya sila ay nanalangin kay Bathala. Mahal na Bathala, parang awa nyo na. Bigyan nyo naman kami ng ilong. Hirap na po kami ang huminga. Hindi po namin maamoy ang aming kaharap kung bad friend o may puto. Hirap na po kami. Hindi kami makahinga. Please, bigyan nyo kami ng ilong. Sumagot si Bathala. Sige. Bukas ng alas dos ng madaling araw, pumunta kayo sa ilang na lugar na yon. At impunto alas dos, papatak ang mga ilong buhat sa langit. May mga tao, alas 9 pa lang ng gabi, naglalakad na papunta sa ilang na lugar. May mga tao, impunto alas 12, bumangon, tumakbo, papunta sa ilang na lugar para pumulot ng ilong. May mga taong impunto alas 2, nakarating sa ilang na lugar. Nung alas 2 na ng madaling araw, unti-unti na nagpataka ng mga ilong. At ang mga tao ay kanya-kanyang kuha ng ilong. Ah! Ang ganda mo pala pag may ilong na! Ah! Ang ganda, ikaw ba yan? Ay! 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 Ang ganda mo na! Ngunit may mga taong ang sabi ay ganito. Mamaya na akong alas 3 babangon. Marami naman siguradong ilong na ibabagsak si Bathala. Ang sarap matulog. May mga taong ang sabi pa eh, mamaya na akong alas 6, sigurado naman labis-labis pa ang ilong ay ibabagsak ni Bathala. Yung mga alas 3 at alas 6 na naglalakad papunta sa ilang na lugar ay nakasalubong yung mga alas 9 ng gabi, alas 12, alas 10, alas 2 na mga taong kumuha ng ilong. At yung mga alas 3 at alas 6 pagdating sa ilang na lugar ay pumulot din ang ilong. Ngunit na pagtatapakan na, kaya pango. Kaya tingnan mo ngayon kung anong ilong ang meron ka. Marahil ang aking ninuno alas 3 to eh. Ay wag mo kayo magalala sa mga pango. Wag mo kayo magalala sa mga pango. Si Alan kay alas 7 yun. Si Mike Enriquez alas 9 yun. Anong aral? Simple lang mga kapatid. Sense of urgency. Sense of urgency. Huwag tayong magpabagal-bagal. Kasi ikaw ang magdedesisyon kung gusto mo ng matangos na ilong o pango. Huwag kang matutulog sa pansitan. Ang laki ng kitaan sa empowered consumerism. At nasa iyo na lang yan kung kikita ka o hindi. Basta huwag kang patulog-tulog. Adjust sa nangyari ngayon. Hindi pwede na manatili tayo sa bahay lang. Kailangan i-adjust. Adapting to change. At kung ang company nag-a-adapt, kailangan tayo mga distributors ay nag-a-adapt din. Period. Yun lang po yun. Yun. Yes. Ito ang aral doon. Dapat maano ka, maagap ka. Tama. Kailangan. Oh, pero, ito pa, sir po, bago matapos. Sa lahat ng gustong yumaman po sa panahong ito, please lang, magkaroon ng laptop, magkaroon ng internet connection, magkaroon ng sa Zoom o sa FB na ganito. Kailangan mo yan. Yan ang dapat na pag-investan natin. Mm-hmm. Kung nung unang panahon, nag-i-invest tayo sa mga Jollibee, sa mga sasakyan na mamahalin. Ngayon po ay i-priority natin makabili ng laptop. Yun ang masasabi ko sa mga distributor na nagsisimula kasi kailangan po talaga. Kailangan. Yeah. Tsaka, Mike, hindi lang Wi-Fi. Yung magandang signal ng Wi-Fi. Marami kasing Wi-Fi dyan pero hindi naman ganun kaganda ang signal. Sir, alam mo ba dito sa subdivision namin, ako ang may pinakamataas na Wi-Fi dito. As in, ako.
ko. Kasi nung kausap ko ang PLDT, kinausap ko na sila, sabi ko, ibigay mo ang pinakamataas na uri na walang papantay sa lakas ng buhay dito. Itong bahay ko, sa totoo lang, may kasambahay ako dito. Ano, apat lang kaming gumagamit dito na wifi. Kahit ho, 50 na tao na magsabay-sabay na gumamit ng wifi. Ayan. Malakas pa rin. Malakas. At maitataya ko po, mas malakas ng wifi ko kaysa sa opisina natin. Joke lang, Kuya Pata. Anyway, Mike, maraming salamat sa iyo. Pero sir Ariel, bago tayo mag hiwa-hiwalay, gusto ko lang matanong kay Mike, ano ba yung mga produkto natin na ginagamit niya talaga? Yan, para mapanatili yung kanyang health. Yun. Pakita ko na sa inyo. Yun. Yan. Kulit eh, no? Ayan, daming nag-chat-chat, nagko-comment, sir eh. Ang daming gusto part 2 eh. Nabitin sila eh. Ay, Diyos ko, pagkain talaga kasama mo, hindi ka matatapos dyan eh. Sa jokes pala niyo, oras Pagkasama natin. Libro na eh. Niya, may mga chapter, Brad. Saka libro yung joke. Ito ko. Yun, yan. Hindi, ako siya sa COVID eh. C24, yan. Bida. Bida. Burn. Okay. Mm. Restore life. Yun, dami. Yan, mababuhay. Perfect white. Ayan. Hindi ka nag-masculine wash? Ay, hindi. Hindi, meron din, parin bong. Alangan namang ipakita ko pa yun dito. Oo, yan, sige. Kasi talaga, ito, meron pa nga. Mother bong, hindi na pwede mag-masculine wash yan. Dadami anak. Family planning na. Yung ganto mo, Mike. Ah, alam mo, parin bong, naiwan ko sa kabilang bahay. Tatlong ganyan ko. Lahat ng bahay, may ganyan. Ano? Tatlo. Ang dalawa ay nawala. Hindi ko alam kung saan napapunta. Ala, sana. Oo. Tapos yung isa ay nandun na iwan sa bahay. Kaya wala akong magawa ngayon. Pero kung ako'y bibigyan ni Doc Ed, itatanggapin ko naman. Shout out kay Doc Ed. Oo. Ay, pwede ba yun ang reward? Yun ba yan? Yun din ginagamit ko. Ayan, C24. Bida rin ako. Daily yan. Daily. Tsaka yung colidus. Ako, basic talaga sa tubig. Yung hydrogen water. Hindi. Alam nyo ang masasabi ko lang, napakaganda po ng yung Ultra Edge 2. Kasi sinubukan ko na yan eh. With and without. Nung tumakbo po ako ng 18 kilometers without Ultra Edge 2, masakit po yung muscle ko kinabukasan. Kasi yung mga 18 kilometers, nasasaktan po yung muscle ko, pero tolerable na kasi sanay naman ako talaga tumakbo. Pero alam nyo, nung tumakbo ako ng 20 kilometers na may Ultra Edge 2, wala akong sakit yung muscle. Grabe ho, talagang ang galing niya. Galing, no? Tama. The best. Yan din inilom ko eh. Oh, salamat Mike sa ako. Kami rin, ako din, no? Yan. 90%. Salamat sa time, Mike. Sana magkaroon tayo ng part 2. Ang daming humihingi ng part 2 na bitin. Bitin tayo, kahit ako bitin. Maganda yung bitin mo eh, maganda. Maganda. Tsaka marami pa yan si Mike na kwento na hindi pa naikwento ngayon. Kaya ever magkaroon tayo ng part 2. Pag tayo ay nagkwentuhan ng malalima na, yan ay pupunta na yan sa physics. Sa physics pa. pati space and time, pag-aaralan natin sir yan, mga yan tukol sa one month. Kaya accountant eh. Ano may, pati calculus yan, Brad. Diba? Ay, yung mga pinag-aralan na calculus with analytic geometry. Kaya dumugo ang utak ko dyan, Diyos ko. Naalala yung mga yan. Physics naman, yung mga summation of forces. Maabot ka rin sa ganyan, ano? Kaya oo, kailangan pag-aralan natin yan, siyempre. Daming nabitin talaga, eh. Mike, daming nabitin, no? Sa comments, Anyway, salamat din sa mga viewers natin na talagang
topic. Thank you. Hindi na namin mapangalanan yung karamihan kasi sobrang dami nyo. Ay, pero alam nyo ba? Salamat talaga. Sa... Mga kapatid, may meron akong last tip. Meron akong last tip. Yun, diba, yun. Sige. Sa, doon sa mga brochure natin, may ganito. Teka. Tumugot na. Mukhang nanggaling pa sa baldibong yun. Di ba may mga ganito tayo? Oh, yan. Ito'y pinamigay ko dito sa subdivision. Kasi, alam mo, nilalagyan ko lang ng contact number. Aba, kaysa instead na yung flyers, ito na talaga. Oo, yung tsaka, mga flyers na nandun sa kit. Tsaka ano yan, mas mataas na uri yan. Mas mataas na uri yan. Maganda. Mas may dating kaysa yung mga flyers. Tama. Dahil sa kung saan na kagad yung benefits, sinasabi na kagad kung para saan yung product, di ba? Oo, tama. Marami tayong ganyan. Essential ngayon yan. Parang bong, kailangan talaga yan. Ang huli ko pong sasabihin sa inyo, no, lahat to nang nasa empowered consumerism, totoo po, paniwalaan nyo na talagang kikita tayo na malaki. Pero ang tanong, ano ba ang plano mo sa kikitain mo? Kasi yun. Kung hanggang ngayon, wala kang plano, wala kang direksyon, maniwala po kayo, magagastos mo lang ang perang kikitain mo sa walang kabuluhan. Kaya upuan nyo po ngayong gabi yan, magnilay-nilay ho kayo, ano ba talaga ang gusto mong gawin sa buhay mo? Tumatanda po tayo, hindi dapat paurong. Kasi dapat tayo ay nagpre-prepare. Okay? Iyan po ay galing kay Mentor Mike. Yeah. Coming from Mike Macrohon, The Untold Story. Siguro, if ever man, siguro, Sir Ariel, Sir Mike, pag nagkaroon tayo ng part 2, that time siguro, nandun na tayo sa kabilang bahay ni Mike. Pwede. Napagawa ko na. Kaya lang hindi ko nga masyado nang tinuloy na kasi nga, syempre, hindi ko na naman natitirhan lagi. Tapos ang hina kasi ng signal. Syempre, nasa upland, maandami mga puno. Talagang ma-press ko doon. Kaya sabi ko, pero okay din siya kasi doon, katabi ako ng mga hasyenda. Malapit ako doon sa mga, di ba, merong mga hasyenda Isabela. Yung mga hasyenda po kasi doon sa barangay namin, nandun lahat. Yung Macrohon. Saka nandun yata yung farm mo ng ng pineapple. 'Di ba? May farm ka ng pineapple. Meron. Meron ako doon na lupa na bukod doon, iba doon sa ibang lugar naman po 'yun. Ano 'di ayoko na mag-usap tayo ng proper dito kasi baka sabihin naman napakayabang. Ako naman ayoko po sa lahat ay nagyayabang kaya ayoko sabihin na ako ay may mga bahay na may mga kotse ayoko ganyan kasi kayabangan yan hindi magandang pakinggan na ibabalita mo pa rito na may mga park pangit tingnan yan hindi magandang yan. Kaya maganda tama na yung gwapo ka na lang Mike no? Gwapo ka diba? Okay na yun. Ay, grabe! 2 hours and 40 minutes na pala tayo. Grabe. Oo nga. Sabi sa'yo Mike Lee, kala mo kasi mahaba yung 2 hours. Mike Lee lang. Kaya bitin tayo. We will wish na magkaroon tayo ng part 2. Mabigyan tayo. Anyway, Mike, maraming salamat sa time mo. Sa pagbigay mo ng time sa... Yun. Basta masasabi ko lang. Masasabi ko lang, lahat ng mga BOD, lahat ng mga training team, mga BP, eto, mahal ko kayo. Love you. Mwah. Puso. Love you too, Mike. Puso. Love you too. Miss ko na kayo. Grabe. Wala akong malait sa stage. Diyos ko. Miss ko na ang intablado sa office. Dahil, grabe. Gusto ko na humawak ng mic doon. Gumukumpas-kumpas ako na ganyan. Ay, miss ko na. Grabe. Baka abutin pa tayo ng 1.5 years bago mangyari yun. Ay, pambihira talaga nangyaring ito. Grabe. Pero okay lang. Thank you so much po. Basta word ko sa inyo, adapting to change. Kailangan din. So God bless po. At may panalangin ako. Sana po yung nangyari sa akin at nangyari sa aming mga top na nandito sa Empowered Consumerism ay mangyari din sa inyo yung mga nagsisimula at mga nangangarap pa. God bless po sa inyo lahat. Amen. Thank you, Mike.
Sir Ariel, last message ko. Ako, last message ko lang, sana kapulutan ng maraming tao yung naging buhay ni Mike, that hopefully you will plan all the way to success, but never allow your success to compromise your moral and values in life. Yun lang. And salamat. Thanks. Thanks, Sir Ariel. Thank you so much. Ako naman ay hopefully lahat ng natutunan nyo ay mai-apply sa mai-apply natin, mga napakinggan natin. Kasi useless yung pakikinig natin o natutunan natin kung hindi natin i-apply sa buhay natin. Yan. So, lagi kong binabanggit po ito na useless lahat kung hindi ka hahataw sa buhay. So, yun yung root word ko today is hataw. So, wag niyong sabihin sa amin na porket may crisis tayo na may pandemya, hindi na tayo magiging productive sa buhay. Maraming pwedeng gawin para maging productive tayo. Always mag-side tayo doon sa positive side, wag doon sa problema. Huwag tayong mananatili doon sa problema kung di lagi sa solution. Yan. So salamat Sir Ariel sa pagkakataon na makatambal kita sa talakayan. Sana magkaroon tayo ng part 2. Ayan. Okay. Salamat sa mga BODs, sa VPs, at sa mga kapwa natin training team. Lahat po kayo, na-miss na namin kayo. Salamat din kay director natin si Tala at saka kay Jean. Maraming salamat. I love you all. Me too. Bye.